Okay, since we're having problem in accessing the mic, let me just start the day with a prayer. Allow me to start the day with a prayer, Sir Lian. Okay, dear Lord, since we're having problem in accessing the mic, let me just start the day with a prayer. Allow me to start the day with a prayer, Sir Lian. Dear Lord, sandali lang, nagkaroon. Ayan. Okay. Wala na pong feedback. Parang nagpi-feedback kasi yung sa akin eh. Okay naman, Mitch. Okay na. Okay. Sige po. Start po tayo ulit. Ano? Ayan. Parang naririnig ko kasi nagpi-feedback ako. Okay. Wala na pong feedback. Okay na. Feedback kasi yung sa akin eh. Okay naman, Mitch. Okay na. Sige po. Start po tayo ulit. Ayan. Parang naririnig ko kasi nagpi-feedback ako. Okay. Thank you, Lord, for the opening of our inset today. May you open our minds to adjust to that situation that we have. Lord, salamat po sa lahat po ng mga umattend dito sa inset na ito. Simula po sa aming speaker, ganun din po sa aming mga facilitators and moderators. Ganun din po sa lahat ng teachers na umattend sa iba-ibang eskwelahan, Lord. Lord, may you give wisdom sa aming speaker for today. And may you help us, Lord God, to okay. May you help us, Lord God, na mag-adjust, Lord, sa kung anumang situation na aming kinakaharap. Ganon din po, Panginoon, bigyan mo po kami ng kalinawan ng isipan upang maunawaan ang sasabihin po ng aming speaker. Lord, we are very fortunate to have Sir Mark today to be with us, Lord, despite po, Lord, na ang kanyang schedule po ay napaka-hectic po. Maraming salamat, Lord, sa mga lahat ng bagay po na aming matututuhan ngayon, Lord God. And may we have a chance to share this wisdom, Lord, and knowledge na makukuha namin sa iba pa pong mga teachers, Lord God. And ganun din sa mga bata na aming tuturuan. Handa niyo po ang aming isip, ang aming puso, ang aming spirit, Lord God. Maraming salamat po sa umaga na ito, Panginoon. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. You know, we are so much grateful this morning for having such a high caliber resource speaker. I guess everyone is so excited to meet him, knowing that most of us here are his avid fan in the webinars we have attended. And this time, despite of his busy schedule, he managed to find time and be with us. He will be discussing the prevailing disruptions in education and the DepEd's Digital Rise program. Ladies and gentlemen, Okay, sir. Sir, without any ano nga po? further ado, please join me in welcoming the Chief of the DepEd EdTech Unit and the OER lead, Dr. Mark Anthony C. Let's give him a virtual applause. Sir Mark. Hello. Good morning to everybody. Hello po at maraming salamat sa pag-imbita po sa akin na maging kabahagi po ng inyong pagsasanay o gawain. At ako po ay lubos na natutuwa na ibahagi sa inyo ang programa ng departamento, lalo na ng kasalukuyang administrasyon na patungkol po sa Digital Rise program. So with me, Ma'am Michelle, maraming salamat sa tiwala. At nung binigay nga po sa akin yung schedule, sabi ko sa kanya, ma'am, kailangan ko makipag-bargain kasi ito lang talaga yung available na schedule ko. Will it be okay? At sabi po ni Ma'am Michelle ay okay lang daw po yun. Ayan. So maraming salamat sa pagpapaunlak at doon sa aking ni-request na changes of schedule. Yan. So, I welcome all of you to our activity today. It's all about the Digital Rise program. So, marami nagsasabi, kailan ba talaga ang Digital Rise? Ano ba ang kahalagahan nito? Bakit kinakailangan magkaroon ng Digital Rise? Dati ba hindi pa nagkaroon nito? So just to give you an idea regarding it,
The story is way back 2016. 2016, when I was still the admin personnel of LaSalle Green Hills as their Educational Technology Liaison Officer, I had an opportunity to talk to a person during my conduct of a session in Singapore. Lumapit sa akin yung lalaking ito at sabi niya sa akin, "Hi Mark, I really like your talk kasi it's very sincere." Ako naman, okay, sino kaya itong taong itong na lumapit sa akin at nagpapakilala? During that time, ang sabi niya, meron siyang minamanage na school at yun daw ay binubuhusan talaga niya ng atensyon at oras, especially in terms of the technological part. So ako bilang teacher, okay, syempre hindi naman ako mabilis ma-impress dahil alam niyo na medyo mayabang kapag LaSalle Green Hills teacher, ang tingin namin sa sarili namin that ako, I myself, ang tingin ko talaga ay high-end, syempre yung mga estudyante namin. So, pati yung ugali, alam niyo yung medyo, yung terminology na may kayabangan. So ako, okay, so hindi ako na-impress kung ano man ang mga equipment. At ang sabi ko doon sa tao na yun, how about your teachers? Are you providing training with the teachers? Ang sagot sa akin ng tao, ay susunod na yun kasi kapag may equipment sila, ma-enhance na nila yung kanilang skill. Sagot ko sa kanya ay, magkakamali ka dyan kasi we have been there. In LaSalle Green Hills in 2010, we have moved to the use of a mobile learning program. Ito yung kauna-unahang paaralan na gumamit talaga ng tablet in terms na sa pagtuturo. At sabi ko sa kanya, yung mga teachers binigyan ng mga equipment pero hindi kami binigyan ng training. What happened after 2 years? Nakakahiyamang sabihin pero ayaw namin humarap sa media dahil lahat ng kapalpakan ay na-experience namin. Yung mga bata, na uso yung tinatawag naming digital cheating, na uso yung cyberbullying, na bully mismo yung teacher, na re-record. So lahat ng heartaches, lahat ng heart pains, napagdaanan namin. So sabi ko sa kanya, kahit gaano kaganda ang equipment na ibinibigay mo sa iyong mga teachers, but if you are not providing them quality training, empowering them, then it will be useless. So yung taong yon hiningi yung number ko. At ang pakilala niya sa akin, siya ay si Ginoong Alain Bustamante. Okay. At constant ang aming communication, lagi niyang sinasabi sa akin, bibili kami ng ganitong equipment. Ako naman, okay, how about the training? Lagi niyang naiiwan yung training part for teachers. Until such time na meron akong dinaluhan na isang baptism o binyag. Kasi nagkataon na yung aking estudyante before sa LaSalle, yung kanyang kapatid ay naging inaanak ko kasi kinuha ako ng kanyang tatay bilang ninong. So during the activity, doon po sa mismong binyagan, nagkita kami ni Ginoong Alain Bustamante. At malayo pa lang, tinuturo na ako nung common friend namin. Kilala mo yun? Tapos sabi niya, magandang makausap niyan kasi marami siyang programa. Ako naman sumagot, ay oo, kilala ko yan. Ang programa nga niya, puro lang equipment, ang pangit-pangit. Yun talaga yung term ko, ang pangit-pangit. Bakit? Dahil kung ikaw ay nagbibigay ng programa at puro lamang equipment, it's useless. Para ka nagkaroon ng bahay na wala namang nakatira. Diba? Ganun ang kanyang itsura eh. So, magkasama kami sa isang mesa at biglang nagsalita itong si Alain Bustamante na, kamusta ka na Mark? Ako naman, syempre, LaSalle Green Hills, mayabang. We have this kind of program. So during that time, ako medyo nanahimik ako kasi ang lumalabas lang sa Green Hills that time ay yung mga output. So kapag may tinatanong sino ang gumagawa, I remain quiet. Hindi ko talaga nilalantad yung sarili ko. Kapag may interview, ayoko. At ang sabi ko sa kanya, ito ang nagawa ng school. Ang teachers ay empowered, kahit nakapikit yan, alam niya kung ano ituturo niya, aligned to technology. Alam niya mismo yung mga equipment kung paano i-deliver. We also have our self-developed content management system during that time. It's the LaSalle Green Hills portal. And we also have the LMS. At sabi ko sa kanya, may strategy kaming ginawa kung paano namin empower ang mga guro. We have the so-called app of the month or application of the month kung saan ang bawat guro ay kinakailangan gamitin yon sa kanilang klase and from time to time capacitating also our learners. Sabi niya, maganda.
Tapos sabi ko, ikaw, kamusta yung programa mo? Pumalpak ka, no? As in, ang yabang-yabang kong sabihin sa kanya na pumalpak siya. Dahil ang aking ang alam ay puro lamang equipment. At sabi niya, ang hirap nga, Mark, kasi puro lang equipment, hindi ko alam kung paano ko siya ibababa. Na training for the teachers because I'm not a teacher. I am an engineer. Tapos sabi ko sa kanya, diyan ka papalpak. Kaya humanap ka ng isang tao na kayang tumulong sa iyo, na nakakaintindi ng education, nakakaintindi ng technology, and at the same time, naiintindihan paano ang administrative work. So sabi niya, saan ako makakahanap ng taong ganun? Sabi ko sa kanya, actually marami dyan, kaso karamihan sa kanila nasa Singapore na pirate. Dito sa Pilipinas, hindi ko alam kung sino, pero meron naman. But if you will pull them, I think it will be very hard, lalo na kung school lang. For example, ako, tenured ako sa Lasal Greenis, secured na ako doon. Ba't ako lilipat sa school mo? Tapos sabi ko sa kanya, at saka tingin ko pangit yung school mo eh. Ganun talaga yung terminology ko at magkakasama kami sa isang mesa. Our common friend was shocked. Sabi niya sa akin pabulong, Mark, kilala mo ba talaga siya? Oo, si Aling Bustamante, and he smiled. After that, tumayo, at sabi niya, Mark, I want you to meet the Undersecretary for Administration, Alain Pascua. Kulang na lang, matunaw ako sa kinatatayuan ko, hiyang-hiya talaga ako kasi mo, from 2016, during that time, early 2018, ang yabang-yabang ko sa kanya na talagang pinamumukha ko, ang pangit ng programa mo, puro ka equipment, tapos siya pala yung USEC ng DepEd. Siyempre, unaware naman ako ng pakialam ko doon, di ba? Hindi naman ako yung taong nood ng TV at inaalam ko ano nangyayari sa DepEd. But to make it a point na ikritik ko yung kanyang mga ginagawa, ang sabi niya sa akin, I like your candidness. Can you join me in DepEd? Sagot ko talaga sa kanya, ay wag mo ibalik sa akin yung sinasabi ko sa iyo. Nagjo-joke lang po ako. Yun po yung hinirit ko sa kanya at continuous yung tawanan. But on my part, yung kanya palang plano ay hindi para sa isang school. Hindi pala school na hawak niya. It is the entire country, the schools in the Philippines, na yung pala yung tinatawag na DepEd Computerization Program, kung saan bumibili ng high-end equipment or bumibili ng mga equipment at yun ang dinedeploy sa schools. But the question is, yun ba talaga ay makakatulong sa mga mag-aaral, sa mga guro, kung hindi mo ikakapacitate ang mga nagtuturo? And during that time, alam ko ng USEC siya, di ba? Naging mahinahon ako sa pagsasalita. Kasi nanggalang-galang po na sa kanya kapag nagte-text ako. Yes po, bakit po samantalang dati pabalagbag? O ano na may itatanong mo, mga ganun dati. And continuously, as in tanong siya ng tanong na, Mark, ano yung mga pwede kong gawin? Ako sabi ko sa kanya, remember the fact na sinabi ko sa iyo na it's for the teachers. Whatever you have there, pag hindi mo in-empower ang teachers, mawawalan ng silbi, mawawalan ng kwenta yung programa mo. At sabi niya sa akin, so anong programa yan? Di isip ka all about digital framework. And I think it's high time to rise up our country at doon nabuo yung digital rise. But again, ang idea na nun ay chika-chika lang kami. So, early 2018, sabi niya sa akin, sige na Mark, pagkatapos nung binyag sige na Mark, join me in DepEd. I'll get you as my executive assistant. Ako naman, ano kaya executive assistant? Parang ang ganda pakinggan, di ba? At na-discover ko, pag tinanggap ko pala yung co-terminus ako, ibig sabihin, pag hindi na siya USEC, wala na akong trabaho. Sabi ko sa kanya, ay ayoko. Siyempre, sa Lasal, biriin nyo, ang tagal-tagal ko doon, 13 years, secured na ako, tenured, di ba? At dumating yung February, sabi niya sa akin, Mark, I'm offering you the position of executive assistant. At sabi ko sa kanya, ayoko nga kasi masaya na ako sa Green Hills, masaya na ako sa Lasal. It is my second job. And in my second job, na-train nila ako ng mabuti at gusto ko ibalik sa kanila yon. Tapos, hindi niya ako kinulit. But pagdating ng March, kinulit na naman niya ako at sabi niya, Mark, I think you are the person who could help DepEd
sabi mo, kailangan na magtitrain sa teachers. Sige, bibigyan kita ng pagkakataon to train the teachers. Aba, pumalakpak talaga yung tenga ko. Yung narinig ko, sabi ko, okay. Pag tinanggap ko na maging EA niya at magtitrain ako ng teachers, so, co-terminus pa rin ako. And I told that story to my mom. Ang sabi ko sa mama ko, Ma, may nakilala ako, Yusek. Kinukuha niya ako na sumali sa DepEd. Kaso, co-terminus ako. Ang sagot sa akin ng nanay ko, nung nasa Lasal ka, araling panlipunan ng tinuturo mo. At lagi mo sinasabi sa akin na ang classroom ay hindi lang sa loob ng classroom, it's outside. And now you have the opportunity. Ano ang gagawin mo? So sabi ko sa nanay ko, so ibig mong sabihin, tatanggapin ko? Nag-smile lang yung nanay ko. Sabi niya, why don't you give it a try? Tapos ako naman, biniwi ko syempre. LaSalle Green Hills, wherein I am secured. DepEd, which is totally new. I am not a public servant. Wala akong idea about it. But you have the opportunity to change. You have the opportunity to train other people. Kung dati isang school lang iyong nagagawa, ngayon may kakayanan ka na buong bansa ang mabago. And it dawned on to me as an araling panlipunan teacher and a Filipino teacher, I need to weigh it. April, tanda-tanda ako, April 1, nag-message sa akin si Yusek, sabi niya sa akin, Mark, gagawin kitang executive assistant. Maliban doon, ilalagay kita sa ICT-S, hanapin mo lang si Director Abram. Pag ikaw nag-resign ka sa Green Hills, huwag kang mag-alala, we will welcome you in open arms in DepEd. At kung saan man ako mapunta na government agency, I will have you. Ay, ang sarap nun ha. Kasi parang niyang sinabi na I have the full confidence in you. Kasi nga, taklesa akong tao eh. Talagang straightforward ako magsalita. Pag sinabi kong pangit, pangit talaga. And through that, sabi ko, I think it's now time for me to expand my horizon. I informed my bosses in LaSalle. Sabi ko, I could still be the consultant. I could still help them in terms of training, but will you allow me to help much more teachers? I think DepEd needs me. Ala, ang hirap noon dahil ayaw nila akong pakawalan as in lahat na, eto Mark, eto ibibigay namin, eto ibibigay namin. Ako talaga, no, I think I should have this decision na lalakasan ko yung loob ko to drop my first love, which is totally LaSalle Green Hills, ipagpapalit ko sa isang totally new environment na hindi ko alam kung ano ang aking aasahan. Pasensya na, nagkukwento muna ako. So that you have a full concept of what we have in the digital rise. So after that, tanda-tanda ako, sabi ko pa, pero aatin po ako ng faculty outing natin for the last time because that outing is in Taiwan. April 12, 13, 14, nag-outing ako ng Taiwan. Nag-outing pa kami sa Taiwan. April 16, Lunes. Hindi lang ako sure kung Lunes, basta tanda ko, April 16, I reported in DepEd. And during that time, ang utos sa akin ni Yusek, Mark, hanapin mo si Director Abram. Ako naman, ano itsura niya? Basta hanapin mo lang siya, dun lang siya sa Bonifacio building. So, having the confidence of a LaSalle teacher, I could ask anyone in the environment, yung mga makakasalubong ko. At meron ako nakitang isang lalaki. Ang sabi ko sa kanya, Sir, as in lakas pa ng boses ko. Alam niyo po ba kung saan yung office ni Director Abram? Kasi pinapapunta ako doon ni Yusek Alain eh. Tapos sabi sa akin nung tao, third floor lang yon, dito lang sa building. Tapos sabi ko, okay, thank you. Tapos alis na ako. Pero pagkatapos ng medyo ilang meters, binalikan ko siya. Yung tinanungan ko at sabi ko, Sir, mukha yatang kailangan nyo magpagupit. Kasi di ba, nagtatrabaho ko sa DepEd, tapos ang haba-haba ng book nyo, kulot-kulot. Siguro po mas maganda, it's fixed. Of course, being a teacher, gusto ko prim and proper, maayos talaga. At sinabihan ko yung taong yun ng ganon. And he smiled. After that, I go up sa third floor at umupo ako kasi tinuro sa akin kung saan yung office. So sabi ko doon sa secretary, asan po si Director Abram? At sagot sa akin ng secretary niya, ay paakit na po, hintayin nyo na lang po. Okay, so ako
Nakaupo lang ako doon, behave, at bumukas yung pinto. Pagbukas ng pinto, nagulat ako sa nakita ko. At sagot sa akin ng secretary, "Sir, andyan na po si Director Abram. Gusto kong matunaw sa kinauupuan ko dahil yung tinanungan ko sa ground floor ay si Director Abram pala na sinabihan ko magpagupit ka, kulot-kulot yung buhok mo, sana maayos yun." At hiyang-hiya talaga ako dahil hala, siya pala yung Director Abram, hindi ko alam. Tapos hirit ko pa no, kamukha niya si Einstein. Ayan. But to cut the story short there, sabi niya sa akin, masasanay ka rin sa akin. But the next day, nagpagupit siya. Hindi na pukulot yung kanyang buhok. And that's the relationship I have started with DepEd. Being candid and frank to my superior. So ideally, I have two bosses, Director Abram for ICTS, helping him in terms of consultation about educational technology, and also Yusek Alin Pasqua being as his executive assistant for and also one of his consultants regarding educational technology. Eto na, next phase na ako ng kwento ko. Pagdating ko sa DepEd, ang sabi sa akin ni Director Abram, "Mark, ang position mo ay executive assistant. Pero pag may nagtanong sa'yo, ang isagot mo, technical assistant." Ako naman, wala, bakit ganun? Executive assistant ako, tapos bakit kailangan ko sabing technical assistant? But of course, they are my bosses. I am trained to follow rules. So lahat ng nagtatanong sa akin, anong position mo? Technical assistant. Okay. So ganun lang yung sinasabi nila. But behind it, there is a reason. Yusek Alain told me, being a technical assistant, you will know all of them. Observe the training and then report to me. Kasi pag nalaman nilang executive assistant ako, may barrier daw. Dahil kapag EA, alam nila na automatic nagre-report sa Yusek, nagre-report sa director. Pero kapag technical assistant, alam mo yung inuutos-utusan. Okay, so, ay gusto ko yan. Parang detective style ang dating. So I have attended a lot of trainings, yung mga pa-seminar ng DepEd, at may mga nakikilala ako. At syempre sinusunod ko yung utos sa akin pag tinanong, anong position mo? Anong function mo? Ay COS po, Contract of Service Technical Assistant. So nagiging open sila sa akin. At yung mga naging ka-close ko, constant yan, nagchat-chat kami. At ang nakakatuwa, nagkikita kami ng mga succeeding training. So ako, ay ba't ganun siya na naman? Tapos syempre hindi nyo maiiwasan na matabilang dila ako, tinanong ko, bakit ikaw ulit yun nandito sa training? Iba naman tong program. Sagot sa akin nung ka-close ko na siya, syempre. Sagot na sa akin, alam mo ba sa DepEd, pag close ka ni ganito ganyan, ikaw lagi ang aaten sa seminar. Ako naman, nasyak ako. Parang, ay, palakasan. Yung ganun talaga yung concept na dumating sa akin. Until na dumami yung mga trainings ay natinan ko, sila talaga ang nakikita ko kung pwedeng hindi sila naka-join doon sa isa, pero sa isa, iba naman. At ganun yung konsepto. So ako, nagre-report ako syempre sa boss ko. These are my observation. In LaSalle Green Hills, when we deliver a training program, it's actually for all. Ibibigay namin, ito ang training. Menu talaga yan, para kang nasa restaurant. Ito ang menu ng training, ano ang gusto mong atinan. Ito yung mga specific time. It is open for you to have your capacity building as a teacher. Sa DepEd, hindi pala ganun. So, etong menu, ito yung listahan. Sa listahan, ito papadala. Paano yung mga gusto na umaten pero hindi nabibigyan ng opportunity dahil hindi sila napili? And he just smiled. Sabi niya, now you have seen it. Ano ang plano mo, Mark? Sabi ko sa kanya, okay, kung akong tatanungin, I will form a small group. I will train teachers. And after training them, I think magkakaroon ng tinatawag na multiplier effect, especially if they knew that I am sincere, na gusto ko talaga silang matuto. And through that, sabi sa akin ni Yusek Alain at saka ni Director Abram, Mark, aside from that, please build
an EdTech program. Build it, after building that, present it to us. So ako naman, okay, boss ko eh, syempre gawa ako. Kung paano ko in-enhance ang training program ng LaSalle Green Hills, I aligned it also, but in a concept na pangmalakihan, it's nationwide. So ang sabi ko sa kanila, Yusek, ito yung plano ko. Ito yung plano ng Digital Rise program, but I cannot do it alone. We need other people. I'm good in EdTech. I'm good in administration. I'm good in training. But I am not good in the back-end side. Hindi ako computer analyst. Hindi ako system analyst. We need to have those people. At smile lang si Yusek, sabi niya, bago ka pa dumating, Mark, sa DepEd, lahat ng mga tinatanong mo ay nandyan na. Ipapakilala ko sila sa iyo. And we are the pool of consultants of Yusek Alain. We are 5. Hindi ko babanggitin kung sino sila, pero 5 po kaming consultants ni Yusek Alain. And I focus specifically in the empowerment program and training development of teachers using educational technology. Yung iba, ang kanilang focus ay multimedia, arts, and server. Meron din po ecosystem structure. Ganun po ang aming mga composition. So nung pinagsama-sama kami, ang terminology ko nga, wow, powerhouse. Kasi syempre, yung mga pinul-in pa niyang ibang mga tao ay mga nire-respeto sa ICT. Nung nandun ako sa LaSalle Green Hills, kilala ko na sila na mga kilalang tao na hindi ko akalaing makakasama ko sila at makakatrabaho. Sino ba naman ako na dating regular Filipino teacher? And with that, the Digital Rise program has emerged, and I'll present this one to you in a video format. And after that, I'll continue my presentation. Okay? So I'll be sharing my screen. Dito ka lang? Dito ka lang? Ma'am Michelle, can I share my screen po? Ayaw mo pumunta kay Lola? Yes, sir. Okay na po. Okay po. Pasensya lang, haba ng kwento ko, no? Ayan. So, this is the story of the Digital Rise here in the Philippines. And to have a better understanding regarding this, slideshow ko lang po. Ma'am Michelle, nakikita po ba ang aking presentation in full screen? Yes, sir. Okay, thank you. So I have named this one as the artistic pathways of connecting the disconnected schools because being the executive assistant of Yusek Alain at nung ako nga ay nagpanggap as a technical assistant, talaga nagpanggap ang term, no? Naikot ko po talaga ang maraming lugar sa ating bansa at dito ko po nakita na talagang marami ang disconnected. Disconnected ang perception sa pagtuturo na gamit ang teknolohiya, perception sa mga teachers na ang ICT ay para lamang sa ICT teacher at hindi para sa lahat, na ang ICT ay the usual computers. At sasabi ko, I think that's wrong. But having it said to Yusek Alain, hindi ko naman inaasahan na madiskubre na ako pala ay may karamdaman. So I'll just share to you the timeline. February 25, 2019. Kasi syempre 2018 ako nag-start, di ba? Observation yun. Pagkatapos ng observation na yun ay ipinresent ko na ang programa kay Yusek Alain. Kaso, natakot ako dahil na-discover ko na ako ay mayroong bone tumor. It is located in my right mandibular area kung saan kapag hindi ko siya pinatanggal, it could lead to cancer. And remember, the power of my command is through my voice. At nasakto, inilagay pa siya ng Diyos sa aking panga. So ibig sabihin, hindi ako pwedeng magsalita. I really cried. Sabi ko, ano ba yan? Nung tinanggap ko tong hamon na ito, bibigyan naman ako ng sickness. Gusto kong tulungan yung mga colleagues ko. Gusto kong tulungan ng mga co-teachers ko kahit na ako ay nasa private practice before. I have seen how hard it is being a DepEd teacher. At sabi ko, ito yung pagkakataon na may voice ako na pwede ko silang tulungan, but I have a sickness.
So ito ang petsa, February 25, 2019. Talaga ang nilagay ko dyan sa aking FB. Kakain muna bago ang surgery bukas because February 26, I have undergone my mandibular surgery. Specifically, ang sakit na yun ay tinatawag na ameloblastoma. So, February 26, 27, 28, 3 araw akong tulog. Yes, it's true. 3 days po akong tulog at pakiramdam ko noon, naglalakbay ako kung saan at sa aking paggising, ang nasa utak ko lang ay simple, Doc, kailan ako gagaling? Kasi I am in charge for the Cyber Expo. So during that time, kinakailangan kong palakasin ang aking sarili. And as you could see, March 3, 2019, when I posted, I am bedridden because of ameloblastoma. Sabi ng doktor ko, I think, Mark, aabutin ka dito hanggang April. Sabi ko sa kanya, Doc, hindi pwedeng April dahil meron kaming Cyber Expo. I am the one in charge of it. At sabi sa akin ng doktor, wag matigas ang ulo. Sabi ko sa kanya, I have the willpower and I know I will be successful with this. Magiging okay ang aking sarili, magiging okay ang operation. And look, nakita nyo ba ang petsa? March 12, 2019. A few weeks after my surgery, fresh na fresh ang aking cut, namamaga ang aking mukha. I need to attend the DepEd Cyber Expo. By the way, I am the full in charge of the program kasi po ako rin po ang nagko-coordinate sa mga speakers, ako ang nagko-coordinate sa mga booth o do sa mga mag-exhibition sa booth. Ako rin po ang in charge sa Cyber Expo magazine. Lahat. Ibig sabihin, overall in charge. I am doing that while I in the hospital. And the nice thing here is that my doctor was actually shocked. Sabi niya, Mark, ikaw lang ang kilala kong pasyente na ang lakas ng loob, nakaka-opera lang, na sinabi namin hindi pwedeng magsalita, magsasalita ka. Sabi ko, yes, I will talk because I am the last plenary speaker of the DepEd Cyber Expo. I don't want to fail my boss. I don't want to fail Director Abram and Yusek Alain because I need to deliver what is the Digital Rice Program of the Philippines. Since alam ko kung paano siya tumakbo, ako yung isa sa nagdisenyo, ako ang mas may kakayanan na ipaliwanag ng buong buo, kailangan kong gumaling. And with that, I will be presenting to you the Digital Rice Program. This is a quite long video na makuha po ninyo kung ano ang kanyang konsepto na bago pa man tayo nagkaroon ng pandemic situation, ito po ay amin na pong napaghandaan at ginawa. So, please watch. Ma'am Michelle, naririnig po ba yung audio? Sir, hindi po. Okay, so I'll stop ko po muna yung video. I'll stop sharing and then reshare again. Okay, sir. Nakikita na po yung video, Ma'am Michelle? Yes, sir. Okay. So let's watch first. Late in 2018, DepEd officials went to the United States to visit some of the department's international partners. This was to establish the implementation of various programs and to facilitate future partnerships. The DepEd team attended the Oracle Open World 2018 and saw the projects of senior high school students of Oracle's Design Tech High School at the exhibit. The students were part of the elective exploration program, which consists of 4 two-week intersessions every school year on top of the regular curriculum. DepEd has asked Oracle to bring the same program to the Philippines in the future.
So it's called the Communicator, and it's basically a chatbot that helps you optimize your daily commute by communicating your plans to people without you having to do anything. With the promise of the fourth industrial revolution, the Department of Education is adopting a new policy direction in transforming the Philippine education system. It is building a strong foundational framework and is fully supporting educational technology. This is the beginning of the public schools of the future's digital rise. Ang digital rise natin supports that particular aspect ng ating K-12 curriculum na binibigyan natin ng devices that are needed in order to deliver those digital literacy skills sa ating mga bata. Then secondly, ang ating digital rise, sinusupport niya yung, again, part ng K-12 curriculum kasi requires na yung ating mga teachers will be using ICT to strengthen their yung pedagogical skills nila, no? So part ng digital rise will be putting in yung mga computers and devices para sa ating teachers. So that will include one laptop and television or a digital board dun sa bawat classroom ng ating mga schools. And finally, ang isang aspect din sa curriculum, it requires na magkaroon ng access yung mga bata natin sa mga e-learning resources. So, marami na tayong na-collect na mga digital resources from Khan Academy, from Wikipedia offline, and so on. Around 300 gigabytes worth na of resources na na-collect natin, along with yung LR portal natin. And meron pang parating, as soon as assign yung MOA with the OST, meron pang Starbucks na around another 300 gigabytes worth of learning resources. Another goal is to create in every public science high school an innovation hub, where the latest available emerging technologies are provided for the use and manipulation of learners having ICT as an elective. The hub houses 3D printing technology, makerspace, robotics engineering and simulation, mechatronics facilities, and drone technology, among others. Well, this actually helped a lot, especially when children are exposed to the technology. I know some kids around, they also started doing robotics way before than I did. And I was surprised that all the ideas they had, and they were able to do so, mainly using the Lego Mindset Robotics. And I just wondered if they could make it in that young of age. I wonder what will happen if they would go on and keep on learning about it. These innovations will not be limited to just a few schools. All public school learners are envisioned to have tablets or laptops or access to them. Transformative learning in using these educational devices enhances the 21st century skills of learners and bridges the digital divide, most especially in the last mile schools who are not exempt from the digital rise. With the digital rise, learners are encouraged to use their creativity and technology to make a difference in the world. DepEd's digital rise will be made possible through the continued efforts of the administration in partnership with international industry players to deliver quality and future-ready resources for the benefit of learners, teachers, and administrators, as well as the entire DepEd community. The digital rise in Philippine public education has begun. DepEd provides the best future for our learners by creating changes that mark the milestones of educational reform to teach minds, touch hearts, and transform lives. Welcome to the start of Philippine education's digital rise. There. So, gaya ng inyong nakita, ang Digital Rise Program ay nagsimula na noong 2018. So yung panahon na ako po ay so-called na bagong pasok sa DepEd. But these are the things na nakita kasi. Most of the things na sinasabi, the ideal computer laboratory setup is that we have a 1:1 ratio of the equipment for the learners. The building is conducive, the room is conducive for learning, we have good infrastructure, there is connectivity, we have facilities, the software is not pirated, quality training is given to teachers, everything is industry aligned, and we have provided a technical support.
Lahat ng ito ay ginawa sa sa panahon kung saan wala pa po tayong pandemic. Ongoing ang training na yon. 2018 po yon nag-start. At tayo po ay nagkaroon ng magandang collaboration with our international partners such as Oracle, Adobe, Microsoft, Google, LinkedIn, Facebook. Lahat sila. Happily ako, na-meet ko at naging kabahagi ako kung ano ang kanilang mga programa at ibinigay ko rin kung ano ang aking nakikita na maaaring magamit ng mga teachers para sa kanilang pagtuturo. And with that, these are the existing things in public schools. Sabi ko kay Yusek Alin that time, alam mo, kung gusto natin na maging public schools of the future, alisin natin ng unti-unti ang paggamit ng desktop computers. We need to be mobile. Halimbawa, nauso ngayon ang tinatawag nating paggamit ng mga smartphones or tablet. We need to look at it not as a game tool. Let's look at it as a support educational tool to augment this type of new learnings. At ang sabi sa akin ni Yusek that time, naku Mark, mukhang mahirap yan. Sabi ko, bakit mukhang mahirap? Kasi meron tayong DepEd order na nagbabawal sa mga schools, sa mga mag-aaral na gumamit niyan sa loob ng silid. Sabi ko, ay ganun, maybe kinakailangan nating pag-aralin yan, Yusek, dahil kapag nagkaroon ng mga problema kagaya ng war, kagaya ng climate change, natural disaster, o kaya biological warfare, pwedeng mahinto ang pagpasok ng mga bata. At paano nyo itatawid kung ang kanilang gamit ay puro lang desktop? Napasmile siya sa akin that time, sabi niya, ang taba ng utak mo. Sabi ko, Yusek, hindi naman sa taba ng utak, kailangan nating maging handa. We need to step forward bago yun mangyari. At unti-unti nga, nagkaroon ng Marawi siege, nagkaroon ng volcanic eruption. At sabi niya sa akin, Mark, mukhang yung sinabi mo sa akin noon, totohanin na natin, unti-untiin na nating buuin yung program na pwedeng gumamit ng smartphones. At sabi ko sa kanya that time, Yusek, naalala mo ba yung ginawa ko sa LaSalle Green Hills, yung LaSalle Green Hills portal? Gawa ka ng ganong version, gawa tayo ng ganong version for DepEd. At doon na, nag-umpisa yung tinatawag nating DepEd Commons. Ibig sabihin, hindi ginawa ang DepEd Commons dahil may pandemic. Ginawa ang DepEd Commons dahil na-project na namin noon pa na kapag may mga nangyaring mga kaganapan na pwedeng pahintuin ang pag-aaral, yung existing na equipment na to sa public schools ay mukhang matetenga dahil hindi papasok ang mga bata. At yun nga ang nangyari makalipas ang 1 taon. Nagkaroon tayo ng COVID-19 situation sa buong mundo. But we are not happy with that. Bakit po? Dahil ibig sabihin nun, kinakailangan intensive ang magiging training ng mga teachers para kung sakaling dumating yung panahon na yon, ay masabi natin kahit papaano ay handa ang kagawaran. So with that, these are the innovations done by OUA ICT-S. Sabi namin, yung online learning na yan, kinakailangan ay may offline practices. Therefore, we need to enhance the existing practice by learning, relearning, and unlearning things. Na dati ay pwede, pero pag nabigyan ng isang sitwasyon, baka hindi na siya applicable. Halimbawa, ang paggamit ng smartphone. Dati ang tingin dito ay sagabal sa pag-aaral. O ngayon, nakita ng lahat na it's a good avenue. We should need to be resilient, very positive, and we need to write on the same concept na ang equipment na ito ay gagamitin hindi para sa paglalaro, kundi gamitin ng tama para maitawid ang pag-aaral. And with that, we are connecting the disconnected concept, framework, and approaches na very traditional ang kanyang dating. Tandaan, pag very traditional, hindi yan ang current thing. Dahil kapag traditional, nakakulong ka pa rin sa face-to-face concept. Kinakailangan matuto tayong gumamit ng technology, pero hindi natin inaalis ang kapangyarihan ng teacher to employ and deliver quality learning. Nandun pa rin sila acting as a facilitator. And we are teaching our learners to learn more because it's the demand of the future. It's the demand of the current work.
It is the demand of the future industry. Siyempre, gusto natin ay maging kapaki-pakinabang at ang ating mga mapoproduce na graduate ay handa sa hamon ng pagbabago ng ating mundo. And through this, we are fostering creativity, change, and cooperation to everybody. And that is actually happening now. Nagtutulungan ang lahat dahil nakita na hindi mag-work ang isa kung hindi naman gagabayan ng isa pa. Halimbawa, ang paggamit ng smartphone, dati hindi nasusuportahan ng ating mga partners sa curriculum sapagkat ang tingin ay distraction. Ang tingin ay ito ay nakakasagabal sa aralin. But look, it is now pointed as a new avenue na uso ang tinatawag na blended learning. The use of a smartphone, the use of a mobile device, tablet, and other equipments. Nakapasok ngayon ang paggamit ng smartphone. Therefore, nakita na ngayon na pwede pala siyang good avenue for learning. And that is the reason why Google and even Apple has already created a lot of application tools, educational applications, because it can support learning. So, in the ICT side, sabi ko, direct, ito ang dapat nating gawin. Everything that is running online, we should have an offline accompaniment at para pag na-download yun ay magagamit pa rin effectively ng mga bata. These are 6 components of educational technology: multimedia, assessment, classroom management, supplementary materials, interactivity, and productivity and skills enhancement. Wala tayong makikitang isang software tool na lahat ng ito ay nandiyan. Lahat yan ay magkakahiwalay-hiwalay na tipak. Pero kapag ibinigay ang training sa teachers, it should be inclusive. Walang mapag-iiwanan kahit pa sila ay mga blind learners o mga deaf learners, kinakailangan kabahagi pa rin sila dito. So, we have slowly put up the different platforms at ito nga ang tinatawag nating open educational resources, and it encompassing 4 different skills: the learning and innovation skills, the effective communication skills, the life and career skills, and the information, media, and technology skills. These are only a few of the offline e-learning which will augment the so-called new pathways of connecting the disconnected schools. And we are very happy that we have a pool of teachers who have helped us. So bago ko po i-present tong video to, ito ang tinatawag natin na 21st century educator skills or characteristics na gusto nating i-enhance at ma-develop ng mga teachers. 1, they need to be adaptive to changes. They need to be an innovator. Good communication skills para ma-impart ang kanilang nalalaman. A leader of positivity, a lifelong learner, a good collaborator, visionary, and a transformator. Lahat ng characteristics na to ay kinapaloob sa tinatawag natin na Digital Rise program para ang mga guro ay maging handa at susi sa pagbabagong ito. So let's watch this video. Every child should have access to quality education, with a goal for learners to keep up with the ever-changing world of technology. The Department of Education is adopting a new policy that will enhance the teaching and learning experience. Introducing the DepEd Digital Rise Program. The Digital Rise Program forms part of the Public Schools of the Future framework under the leadership of Secretary Leonor Magtolis Briones and in line with the Philippine Development Plan 2017 to 2022 under the administration of President Rodrigo Roa Duterte. The DepEd Computerization Program is the tool of the Department of Education for us to be able to achieve quality education for all in the entire country via multimedia and information technology. Yung K-12 curriculum kasi natin, merong digital literacy component. So, tinuturo yung mga ICT concepts. So, part ng Digital Rise will be putting in yung mga computers and devices para sa ating teachers. So, that will include one
laptop and television or a digital board dun sa bawat classroom ng ating mga schools. Much has been carried out and achieved in realizing the dream of modernized teaching. From July 2016 to May 2019, under the administration of President Duterte and Secretary Briones, more ICT sets were delivered to schools, while another set of ICT equipment will be delivered to schools before the year ends, and by June 2020. All of this adds up to a total of less than 1 million ICT equipment to a growing number of schools nationwide. Dahil po dito sa ating mga bagong teknolohiya, itong mga bata na kung saan dito po sila nakatira po sa remote area, mas mapapadali ang kanilang pagkatuto dahil nakikita na po nila yung lesson, naririnig, at nahahawakan pa. To date, the DepEd computerization program has equipped 93% of public schools' population to be future-ready. The use of ICT in the Department of Education greatly impacts 4 major areas. Implementation of the K-12 curriculum to promote digital literacy skills covering productivity tools, basic programming, multimedia skills, and technical and vocational skills. ICT-assisted teaching, where teachers integrate curriculum-based e-learning resources. ICT-assisted learning, through the introduction of e-learning resources. And automation of organizational and operational processes, particularly in instilling financial management reforms. Hence, the DepEd has purposely created the Digital Rise program to provide a well-crafted ICT framework and the appropriate tools for teaching and learning to fulfill the following goals. Maintaining computer laboratories in schools to support the delivery of digital literacy skills under the K-12 curriculum, while introducing the concept of digital classrooms and laptops for teachers, providing learners access to e-learning resources to improve comprehension and knowledge assimilation, introducing innovation hubs or iHubs, where emerging technologies will be taught to encourage learners to apply the knowledge and skills to real-life community concerns. Training in the field of data protection, cybersecurity, and industrial robotics will likewise be provided, centralizing connectivity services to ensure that all DepEd offices and schools are connected. Pending the connectivity of all sides, provide an alternative pathway to connect schools in using open educational resources. So even without connectivity and internet, teachers and learners will still have access to thousands of digital content. Additionally, teachers will be trained on developing e-learning content. Through the ICT-assisted teaching and learning, the Digital Rise program will make use of the available free e-learning resources under the UNESCO OER initiative. These e-learning resources will be aligned with each curriculum in the Learning Management System, or LMS. Around 300 gigabytes worth na of resources na na-collect natin. Kasi yung mga bata natin na binibigyan natin ng devices, ng access sa mga e-learning resources that are needed in order to deliver those digital literacy skills. Ang Digital Rise natin supports that particular aspect ng ating K-12 curriculum. Aside from a collection of materials coming from other countries, hundreds of teachers have already been initially trained under the Digital Rise program. Teachers shall be certified educators, certified champions, and certified transformers, enabling them to have the first crack on the latest technologies to enhance their teaching abilities. The Digital Rise program will ensure that at least one ICT coordinator per school will be trained to conduct the digital literacy component of the curriculum. The ICT coordinators will then be responsible to pass on the training to other teachers via Learning Action Cells or LAC sessions. Ang ultimate dream ko talaga, makasabay kami sa paggamit ng technology na ibinigay sa amin ng DepEd. So dito po sa amin kasi medyo nahihirapan mag-deliver ng mga books. So by that program, nandun na yung curriculum guide, yung mga books. Using that DCP package, hindi na sila mahihirapan magturo or i-share yung knowledge nila. Automation of operational and organizational processes through the DepEd Enterprise Resource Planning System. This project will cover the infrastructure
software, and change management services needed to implement an integrated system. The infrastructure will allow all offices and schools to operate without the internet. Software-generated reports. The DERPs will be able to give DepEd an instant and immediate picture of its real-time operations like payroll, procurement, inventory, fixed assets, and project management. Through the DepEd mobile app, all inputs and data from the field are collected, saved, stored, and integrated in a unified mobile platform with ease of use in mind. The Digital Rise program will hold DepEd Cyber Expo every year as a venue for learners, teachers, and administrators to showcase their IT-enabled and IT-inspired discoveries. DepEd has already incorporated the Digital Rise program in the 3-year DepEd Information Systems Strategic Plan as part of its vision for ICT in education. Pagdating po ng computers po, mas nagkaroon po ko ng confidence na ito pa rin ang mga pangarap ko. Kasi alam ko po, kapag may alam ka sa computer, kahit saan lugar sa buong mundo ka mapunta, kaya mo makipagsabayan. With the continued efforts and help from the administration, DepEd furthers this initiative in partnership with industry players to deliver future-ready resources. Nabigyan na naman lahat ng mga schools natin ng complete package of DepEd computerization program. Kaya napakasaya ng ating mga schools, yung ating mga school heads, especially the students. Bawat estudyante merong naka-assign na 1 computer monitor, 1 keyboard, and 1 mouse. Sa pamamagitan po nito, monitor ko po kung ano ang ginagawa ng mga estudyante ko po at kung nakakasunod po sila sa lesson. The advent of the Digital Rise program conveys far-reaching and limitless possibilities, opening up to our young Filipino learners. It is not rocket science to make use of what is ready for our teachers and learners, but it is the sincere willingness of the Department of Education and this administration to create powerful learning experiences, inspire minds using technology, touch hearts with blazing imagination, and transform lives of learners to workers, to citizens, by becoming future-ready. Tuwan-tuwa kami kasi marunong sila gumamit ng mga technology-based equipment na magagamit naman nila sa kanilang buhay. Nagpapasalamat po ako sa DepEd sa paghahatid ng bagong computer sa school namin. Nainarin niyo po talaga ang karunungan. Malay mo, yung mga batang pong ito na hatidan ng karunungan ay maghatid din ng serbisyo para sa bayan natin in the future. Dahil sa mga computers po, mas matutupad ko po ang pangarap ko. Tayo ngayon ay humaharap ng kompetisyon, kaya kailangan handain natin ang ating mga learners. Sa bilis ng pagbago ng karunungan, ng technology, kailangan talaga ang ICT para tayo ay maka-keep up. Ayaw na natin na tayo ay maiiwanan. Sa pamamagitan ng pagturo natin ng teknolohiya, ng computerization program, ang ating mga bata ay handa na mag-adjust sa challenges sa pagbabago, sa bagong karunungan. Alam ko na sila ang ngayon, sila ang bukas. At tayong nasa Department of Education ay handa ding tumulong sa kanila na sila ay uusad at haharapin nila ang ngayon, haharapin nila ang bukas. And with that, sa ating public schools of the future, isa pong component nito ang tinatawag nating Digital Rise. So ako po ay lubos na natutuwa sapagkat buong puso po na sinuportahan ni Yusek Alain Pascua yung aking crazy idea nung ako ay pumasok sa DepEd. Di ba po, sa aking binahaging kwento, pina-attend nila ako ng sangkatebang mga training at pinabuo nila ako ng programa. At dahil sa programang yon, nabigyan ako ng pagkakataon na makapag-train ng 12 teachers. Actually, it started after a few months ng aking operation. Kasi di ba ako nga po yung last plenary speaker ng Cyber Expo. At after that, sabi sa akin ni Yusek Alain, now, lay down the cards and train the teachers. Sabi ko, sure. Pero mihirit siya. But without a budget. Naku, sakit sa ulong, sakit sa dibdib. Pero mo, magtitrain ka, paano ka magtitrain kung wala kang budget?
Sabi niya, kasi wala talagang budget, Mark. So, hanap ka ng paraan kung paano ka makakapag-train ng teacher. So, in a Facebook post, way back April, ang sabi ko doon, any teachers who would like to be trained about educational technology, my network that time is just a few, maliit lang po talaga. Siyempre, galing ako sa private school. At meron pong mga teachers na nagtatanong sa akin, Sir, may certificate po ba ito? Sir, saan po kami magsistay? Sir, saan po kaya may mapapala po ba kami dito? Ang sagot ko, ay pasensya na po wala tong service credits, wala itong pa-hotel, kanya-kanya tayong dala ng pagkain kasi wala pong budget. So, dahil sa dahilang yon, it was turned down by many teachers. At sabi nila, naku, wala naman pala kami mapapala dyan. At ang lagi kong sinasabi, ang pwede ninyong matutunan dito ay pwede ninyong i-share sa inyong kapwa guro. However, pasensya na dahil wala talaga tayong budget. Ang ituturo ko ay tungkol sa paggamit ng open educational resources in its different format. Nalalagyan natin ng custom or tailor fit sa pangangailangan ng DepEd dahil marami sa paaralan natin talaga ang disconnected schools. At maliban doon sa wala talaga silang internet, disconnected concept din pagdating sa ICT sapagkat ang akala nila ang ICT ay para lamang sa ICT subject. But there are 10 teachers who accepted the challenge, and they are Sir Ariel de los Santos from Las Piñas, Ma'am Aprilin Marquez ng La Union, Ma'am Brenda de la Peña ng La Union din, my classmate in RTU, si Ma'am Joy, sa Pateros po siya, si Ma'am Joy Salazar, Ma'am Rowena Reyes from Makati Science High School, siya po ay aking colleague sa GEG, pareho po kaming Google Educator Leader. Si Sir Benedict Duque, ang aking schoolmate sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, at he accepted also the challenge. Sabi niya, Sir, game ako dyan na matuto kahit walang service credits, okay lang yan. We also have Ma'am Haisa Dagala. She's a college instructor. Tapos, nakilala ko po siya doon po sa aking talk sa EduTech Philippines. Hinabol niya ako talaga. Sabi niya, Sir, baka pwede magpa-picture at malaman ko yung iba pa ninyong mga programa na design. Gusto ko pong matuto. So, yan po. At dahil dyan, nasali po siya. Also, Mr. Sherwin Lumeda from Muntinlupa na hinabol din niya ako from EduTech Philippines. Ayan. So, silang dalawa po yun na humabol. Next, Mr. Salvador Manansala. Siya po ay actually recommended ng aking neighbor, si Ma'am Gamboa from Mandaluyong. Sabi niya, Sir, baka pwedeng itong teacher namin ang isa sa pwedeng mong matrain. So, luckily, pumayag po. And then, we also have Mr. Mark Anthony Hamisal from Antipolo. Bale, hindi ko po talaga siya kakilala, but we have a common denominator. Yung common denominator, dati po kasi siyang nagtitrain sa teachers namin sa Lasal Green Hills dahil nag-work siya before sa Apple. Tapos, pag nagtitrain siya sa Lasal, actually dahil boss ako doon, ang lagi ko sinasabi, wala akong pakialam kung sino yung nagtitrain. Mas marunong pa ako sa nagtitrain. Ganun ako kayabang. So I know the name of the person but I have not met him personally. Pero nakita ko na lang siya doon po sa isang event sa DepEd dahil pina-attend po ako ng Pro Futuro activity and he is also there attending. At nung naghahanap ako ng pool of teachers, isa rin po siya sa nag-volunteer. And we have also two colleagues here, si Ma'am Joanna Marasigan at si Sir Alan Palaganas. Sila po ay mga nahila kong colleague sa office. Sabi ko, kailangan makapag-train daw ako ng mga teachers. Baka pwedeng magdagdag na rin ako. Itinayin ko na rin kayong dalawa. So all in all, we are the Magic 13. 13 po kami. And with these 13 teachers, nagballoon po kami into 796. At kabilang po dyan si Ma'am Michelle Medina sa amin pong batch 1 na train po. At with the help of United Nations Development Program. Nang nalaman ni Sir Edward Gacusana yung aking programa, sabi niya, Mark, I heard there's no budget. Can you explain to me your target? At
Kinuwento ko kung ano yung aking targets at sabi niya, okay, since you don't have a budget, we will give you a budget. And I'm very happy with it. Biliin nyo, walang ka-budget-budget, pero ang aming venue, Ace Hotel, Holiday Inn ng Baguio, Montebello ng Cebu. Ganun kasosyal. So ako, sabi ko, wow, nakakatuwa kasi UN help us. Actually, kaya kami din tinulungan dahil ang Open Educational Resources ay isang UN project. It is a UN Declaration of 2012 at for the first time ay ginawa siya ng DepEd para i-augment at empower ang mga teachers. So with this, nakuha po natin ang support ng United Nations Development Program and we have several cluster trainings. After this basic OER training, ay nagkaroon pa po kami ng napakasosyal na training. Ito po ay ginanap sa Bay Hotel. It's actually a 5-star hotel. Sabi ko nga that time, dito ko nakita yung saya ng mga teachers. Kasi sabi nga nila, sir, we have never imagined na makakapasok kami sa isang 5-star hotel having a world-class training. At sabi ko talagang world-class. Sabi nila, oo naman sir, kasi yung ibinibigay mo sa aming training ay output-oriented. Pagkatapos ng training, nakikita namin kaagad na magagamit sa klase. It's really an eye-opener with us na akala ko hindi ko kaya pero magagawa ko pala. And being a Filipino teacher, remember that's my subject, lagi kong sinasabi na hindi sukatan ang subject na tinuturo. Hindi sukatan ang edad, maging ang grade level na hawak mo. Ang sukatan dito ay ang iyong pagkatao kung handa ka ba sa pagbabago. And if you are very much willing to share and empower this to other teachers. To tell you honestly, nung panahon na ako ay umaati ng training ng DepEd, isa ang aking naramdaman. Una, ang favoritism. Dahil sila lang ang nakaka-attend. Paano yung mga iba na hindi nakaka-attend? Pangalawa, yung tinatawag nating sa akin lang. The crab mentality sa akin lang. If they are empowered in something, hindi nila na ibababa sa kanilang kapwa dahil natatakot sila na baka ungusan sila ng iba. That's why when we are conducting the trainings, lagi kong sinasabi sa kanila, let's all be humble. While we are having these skills, gumagaling tayo ng gumagaling, tandaan natin, may ibang tao na mas magaling sa atin na hindi pa nagpapakita. Kinakailangan tayo ay magtulungan because if we are sharing these things at nakita nila na sincere tayo sa ginagawa natin, they will also do the same thing, the multiplier effect. And with that, I'm very happy that we have a total of 167 national OER core leaders in the country who are actually helping us in cascading the Open Educational Resources training. And the Digital Rise program has these 5 stages. The introduction, adoption, adaptation, appropriation, and transformational changes. Gaya ng aking nabanggit kanina, ito po ay nagawa hindi lamang sa panahon ng pandemic. Ginawa na po namin ito way back 2018 pa po at ito talaga ay pinaghandaan ng mabuti. At continuous ang ating training development program na binibigay sa mga guro. Our target first is to bridge the use of traditional instructional materials to its digital format. We are preparing the teachers in the use of offline productivity tool applications. That's why we have Open Educational Resources, yung mga paggamit ng Microsoft Office 365 at maging ang Adobe tools. We wanted also our teachers to be trained in the use of a learning management system. And with that, we will enable all teachers and learners to use a different e-learning tools to support this learning environment. At unti-unti siyang nangyayari. And now, to develop new learning strategies and methodologies mediated by the power of learning devices. Ma-focus lang po ako sa dulo. Nakalagay dyan. To develop new learning strategies. Sino ang mag-aakala na ang DepEd ay magkakaroon ng kanyang sariling TV channel na ang dating modality ito ay hindi napapansin ng iba? But now, we will be having teacher broadcasters who's actually going to enrich the other modalities in teaching, especially
the face-to-face instruction is not yet possible as of the moment. At ito po ang tinatawag natin na components ng OER training. We have the different programs. At ito po ay naibahagi na ng unti-unti ang basic OER, ang advanced OER, at ang proficiency OER. Through all of these things, dumating ang tinatawag natin na COVID-19. And we are caught really. Talagang ang nangyari po sa atin, para po tayong flat-footed. So I'll start first my presentation. I'll go back to myself. Ayan. Continuous ang aming ginagawang training, umaakit ng bundok, tumatawid ng dagat. Nililibot talaga namin ang buong bansa. However, the capacity building for teachers is only a few. Yun lamang pong mga division offices na nagsusupport. So sila lang yun ang pupuntahan namin. Kaya nandun lang kami sa number na 30,000 plus, napakaliit. And then, this December 2019, talagang sabi sa akin ni Yusek Alain, Mark, ano ang tingin mo sa coronavirus na yan? Lalala ba yan? Ang sabi ko sa kanya, tingin ko lalala. Kasi virus yan eh. So, para yung plague before, nakakalat at kakalat yan. Anong gagawin natin? Sabi niya, Mark, di ba meron tayong DepEd Commons? Sabi ko, oo. Pakaso, di ba ang platform na yan, ilalabas natin pag nakakumpleto natin na-train yung teachers. Sabi niya, mukhang kailangan natin mag-change plan, Mark. Sabi ko, paanong change plan? Tignan natin pag January, sabi niya. Pag January, pumutok yan at tumataas. We don't have a choice but we need to launch it anytime soon. Sabi ko sa kanya, so ibig sabihin niyo, kailangan ko mag-train na mag-train. Sabi niya, yes, mag-train ka pa na mag-train. So, double time ang aming effort na ginawa. Alam yan ni Ma'am Michelle, yung mga core leaders, talagang double time yan sa pagtitrain dahil may hinahabol. Kaso, sa di inaasahang pangyayari, February, pumutok ang bulkan, ayan, nagkaroon ng maraming calamities, at sabi ko kay Yusek, ano ba yan? Naglabasan silang lahat. I think, Yusek, it's high time now na ilabas natin yung buong platform at simulan natin ang pag-develop. Iratsada talaga. So sabi niya, okay Mark, you work with other consultants kasi team nga kami at doon namin binild. Continuous ang amin naging meeting together with the ICT sa pag-e-enhance nun. Tapos ako sabi ko, ang hirap dahil masyado naming minadali talaga. At sabi niya, Mark, you need to go to London. Sabi ko, ba't ko kailangan pumunta ng London? Observe their practices, gather the best practices and put it in Philippine context. Sabi ko sa kanya, naku Yusek, di ba may COVID na doon? Actually, that time ang tawag pa ay, ano yun? Coronavirus pa siya. So sabi ko, so I need to go to London. Sabi ko, naku Yusek, wala akong visa. Sabi niya, madali lang yan. Ay naku, yung sinasabi niyang madali, actually talagang madali kasi na-experience ko yan noong nag-US kami. Sabi ko, Yusek, ayoko pumunta kasi wala naman akong US visa eh. Ala, pag sinabi nila ganung kabilis, for example, ang aking US visa, nakuha ko siya in 8 hours. Ang aking UK visa, nakuha ko in 1 day. Ganun kabilis. Sabi ko, aba, kung ganon at buo ang suporta, I need also to do my part. So, lipad at pinag-aralan ko talaga. At sa aking pagbabalik, sabi ko, I have these skills, I have these concepts na nakuha. Let's put it in the Philippine context. At nabuo ang DepEd Commons. Pero yung panahon na yon, kinakabahan ako. Siyempre, sabi ko, naku, ano kaya sasabihin ng tao kapag inilabas namin to? I'm sure na sasabihin nila, it's a duplicity kasi ang mukha niya ay parang kapareho ng LR portal. Dahil yung unang konsepto niya ay kamukhang-kamukha ni LR portal. But take note, ayos na namin ang programa. Ibig sabihin, alam namin talaga kung ano ang kanyang itsura. Yun nga lang, sa kanyang unang labas, ang kanya talagang stage ay kamukha ng LR. But
The concept there, it's open for both public and private na hindi ganun kay LR. Kay LR, ang kanyang feature ay for the teachers only na iba ang access na nakikita ng isang DepEd account sa isang regular account. At alam natin yon. So sabi ko, since this is a concept of OER, it should be open for all. At yun ang unang itsura ng DepEd Commons. At marami ang nalito talaga na ano yan, may LR naman eh. Bakit ito may ganito? Again, ang konseptong yun ay papunta sa isang malaking concept. Papunta sa tinatawag nating learning management system at papunta po sa tinatawag nating content management system. Hindi siya talaga programa lang na tinulugan at paggising. Ito ang gusto namin kasi para suportahan yung pagtuturo dahil meron tayong COVID-19. No. Nakita ninyo yung timeline na aking ipinakita kanina. That's the complete story. Ibig sabihin nun, tagal na siyang nakaplano. Naratsyada lang talaga ang kanyang paglabas dahil sa tawag ng pangangailangan. Now, sa di inaasahang pangyayari, March, nag-declare ang Pangulo na off ang klase, walang face-to-face at nasa quarantine stage o lockdown na ang buong bansa at ganun din ang ibang mga bansa dahil tumataas ang risk. Sabi sa akin ni Yusek, Mark, paano yan? Hindi ka na makakapag-train, walang travel. Paano ang DepEd Common? Sabi ko sa kanya, nakalimutan mo yata, Yusek, na ako ay isang educational technologist. Kaya kong gawan niya ng paraan. Naalala mo kung paano ako nagsimula sa OER? Ginamit ko ang social media. I use Facebook. I will use it again. At doon nagkaroon ng webinar session. So, nung ako ay inimbitahan ng Vibal to talk, sabi ko talaga, I'll grab that opportunity. I'll grab that opportunity. After that, kami naman ang gagawa ng sarili naming webinar session. Pero pang DepEd. At bakit ko po ginawa yon? I wanted to have an awareness in the public that even if we don't have a face-to-face seminar, it's always possible basta meron kang social media account. Dahil yun ang pinakamabilis na access. So, nagkaroon po ng tinatawag natin na ETU Musta, nagkaroon ng Educational Technology Unit webinar at dito, tinawid namin ang pagtitrain ng OER. And we were shocked. I myself, biruin mo dati ta-travel kami. Gumagastos kami ng airfare. Hindi naman kami gumagastos sa aming pagkain kasi pinapakain kami ng mga pinupuntahan namin. At saka yung aming tinutuluyan ay school. Ibig sabihin doon kami natutulog. Or kung hotel, hindi naman social na hotel yun. Alam niyo yung the usual transient house. Pero yung iba syempre may okay naman at maganda. At hindi kami nagre-reklamo dahil sabi ko nga, cowboy kami. Now, nung nakondak namin ang webinar session, we ballooned to 300,000. Sabi ko, ay parang mas maganda to kasi primo hindi tayo umiikot pero natitrain natin sila. However, the question there is the quality of training. Dahil pag umikot kami, nakikita namin yung output. Ito hindi namin nakikita. It's working on trust. Kaya sabi ko, aha, gamitin ngayon yung isa ko pang alam. Ang paggawa ng learning management system. Total, na-train ko siya sa paggamit ng Moodle. Why not use it and develop a professional development LMS? At nagdugtong-dugtong siya ngayon. At dahil dyan, ang mga kinokondak na training session ay nakapaloob din po sa ating platform na LMS. All of these things are part of the Digital Rise program. Now, allow me to share my next presentation. Sa dulo po ng program na ito, di ba ito po, kinondak namin into face-to-face at naging webinar format. Malaki ang naging opportunity at natuto po ang ating mga kaguruan. And with this, the conceptualization of DepEd Commons is not really because we have a COVID situation. Take note, nagsimula yan noong pang simula ng aking pagpasok. So yan po ang mismong timeline or history. It started April 2018. I have a proposal. And then with that,
tungkol siya sa emerging technologies. Slowly, we are getting trainings for teachers. At pagkatapos po nun, dineploy po natin. And now, allow me to share to you this video. Ito ang pinaka-recent na video ng Public Schools of the Future, Digital Rise. Having now the idea and birth of DepEd Commons and the DepEd Learning Management System. Please watch. We could administer online examination by introducing to our teachers and our learners yung tinatawag namin ngayong DepEd Commons. No? We have a DepEd Commons where lessons for the remaining quarter, itong last 2 weeks, ay ma-access ng mga bata at saka mga teacher. Magkakaroon din sila ng review for the 4th quarter, and then they can also take the examination online if the students are not satisfied on the transmutation formula that the teachers will be undertaking. And the second approach is now very popular, Mr. President. This is the online learning platform, and we in DepEd, we have what we describe as DepEd Commons. Right now, we already have over 7 million subscribers, wherein lessons, homework, quizzes, tips to learners and to teachers are all in the DepEd Commons and are accessible even to the parents. So we have instances, Mr. President, of parents who are abroad and who are monitoring what is happening to their children. They also go to the DepEd Commons and check on how their children are. The DepEd Commons is an online platform now that we have launched during the ECQ. At the moment, it is a repository of all open educational resources coming from teachers of DepEd. It is a work in progress, and we intend to collate all available material so that we can enrich the platform and we can make available these materials to all learners and to all teachers. Para makalagin sa DepEd Commons, kailangan pumunta sa commons.deped.gov.ph. Gawin ang mga sumusunod. Una, piliin kung ikaw ay nasa public o private school. Pangalawa, i-type ang school name o ang school ID. Pangatlo, piliin kung ikaw ay student o teacher. Pang-apat, i-type ang pangalan at email address. Optional para sa mga mag-aaral ang paglalagay ng email address. Samantala, para sa mga magulang na tinuturing facilitator ay maaaring mag-login bilang teacher. Panglima, i-click ang Save button.
Magaling! Nasa loob ka na ng ating DepEd Commons. Kapag ikaw ay nakalagin, makikita mo sa kaliwang bahagi ang mga menu. Sa Spotlight, makikita ang mga featured learning materials mula sa mga stakeholders at partners ng DepEd. Ito ay naglalaman ng paksa tulad ng cyber safety, DOST courseware, Oplan Kalusugan, DRRM, storybooks, at math vlog lessons. Ang DepEd Commons ay saklaw din ng ating ALS learners, kaya makikita dito na maaaring i-download ang mga modules na naglalaman ng interactive formats upang mas maging kaigay-gaya ang pag-aaral at makuha ang interes ng mga ALS learners. Sa mga susunod na araw ay madadagdagan ang mga kagamitan dito bilang paghahanda sa pasukan. Ang Learning Management System o LMS ay isang software application na ginagamit sa maraming paaralan sa mundo, lalo na sa kolehiyo at malalaking pamantasan. Sa pangunguna ng ICT-assisted Educational Technology Unit, ang DepEd LMS ay nabuo upang maging suportang kagamitan sa DepEd Commons. Ang DepEd Learning Management System ay para sa lahat. Ito ay gagamitin ng mga guro upang makalikha ng isang maayos na structured ng pagkakasunod-sunod ng mga aralin. Tayo ay may kabuuang 385,471 teachers na may kaalaman sa paggamit ng DepEd LMS. Patuloy pa din ang training na ginagawa sa pamamagitan ng webinar sessions. Narito ang iba't ibang katangian ng DepEd Learning Management System na siyang bahagi ng programang Digital Rise ng kasalukuyang administrasyon. Inclusive education. Mayroon itong accessibility features for the blind and deaf learners, interactive assessment na kagaya ng PISA, upang maihanda ang mga mag-aaral sa ganitong klase ng teknolohiya sa pandaigdigang pagsusulit, multimedia compatible, mayroon itong kakayahan na mag-attach ng audio, video, at maging mga larawan. Automatic checking and grading system. Hindi na kailangang mag-check ng guro sapagkat ang system mismo ang mag-check. Compatible sa lahat ng mga devices, maging ito ay smartphones, tablet, laptop, desktop, computer. May mga araw na hindi natin ginusto. Kulang ang mga salita para ilarawan ang sakripisyo. Minsa'y tinatalo ng pagod ang likaya. Umabot na sa 20 ang kumpirmadong kaso ng coronavirus disease 29. Madalas ay niyayakap tayo ng pangamba. Ngunit sa mga araw na iyon, pinili nating hindi sumuko. Patuloy tayong humahanap ng solusyon. Hindi tayo tumigil sa paghahatid ng edukasyon. Mahirap at marami mang balakid. Hindi man perpekto, hindi man sapat sa ngayon. Magtulungan tayo upang sa bawat araw, unti-unti mapawi ang pangamba. Maibalik ang saya at magbigay ginhawa. Upang bawat sakripisyo ay masuklian ng tamang halaga, higayang walang katumbas sa piling niya. May mga araw na hindi natin ginusto, pero gagawa natin ng paraan ito. Sasamahan kita kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. Dahil kung nakakapagsalita lamang ang paliparan, ikukwento niya kung ilang beses akong lumingon pabalik sa iyo nung araw na ako'y lumisan. Palubog ang araw noon,
At dahan-dahan, lumulubog din ang puso ko sa kalungkutan. Ayaw sana kitang iwan. Gusto kitang samahan. Sa mga umagang nagmamadali ka papasok sa eskwela. Gusto kitang damayan sa mga gabing nahihirapan ka sa matematika. Gusto kitang yakapin sa tuwing gusto mo nang sumuko dahil akala mo'y wala kang talento sa pagpinta. Ngunit anak, gusto kong ipaalam sa'yo na ikaw ang nagpinta ng buhay ko. Nang dumating ka, naging makulay ang mundo ko. Ang dating mga baluktot na linya ay naging tuwid. Ang dating madilim na larawan ay nabigyan ng liwanag. Kaya anak, gusto pa rin kitang samahan sa bawat mong karanasan, sa mga tagumpay at kabiguan. Sasamahan kita hanggang marating mo ang mga ulap, hanggang maabot mo ang iyong mga pangarap. Hello, Ma? Hello, anak. Sorry, kakatapos lang ng trabaho ni Mama. Okay lang po, Ma. Kakatapos lang din naman po namin maglaro. Mukhang nandun ka ulit sa paborito mong lugar, ah. O sige, ready ka na ba? Punta ka na sa DepEd Commons. Math tayo ngayon, ha? Saan na nga ulit tayo na ito kahapon? Sa problem solving na, di ba? Anak, sasamahan kita. Kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. Ayan, so balik na po sa akin. Inyong napanood yung stage of digital rise dahil meron tayong nararanasan na COVID-19 situation sa ating bansa. Inyong nakita rito yung pagkakadugtong-dugtong ng mga pangyayari. Doon sa aking ipinresent na platform kanina, nakita niyo sa framework na nandoon ang paggamit ng learning management system. And when we conduct the training, I keep on telling that dahil talagang ito ay nakaplano. Napadali nga lang ang ratsyada nito dahil sa tawag ng pagkakataon. You have seen that DepEd Commons concept could actually bridge families. At itong inspiring video na ito ay hindi ginawa for the sake na ay para lang i-romanticize. No, because I myself, being a teacher, have experienced that. Ang kwentong ito ay kwentong nangyayari sa totoong buhay kapag meron tayong tinatawag na distance learning. Nung ako po ay nasa Lasal Green Hills, taong 2000, not sure ako kung 2012 or 2014, alin man doon sa dalawa, ako ay dating kinder teacher. Grade 1 teacher. At ang nangyari po noon ay may mga estudyante ako na ang kanilang mga magulang ay working abroad at kinakailangang silang gabayan. At ang sabi sa akin ng magulang, "Sir, paano ko i-guide yung anak ko kung nakabantay lang sa kanya yaya niya? Pero ang gusto ko ako magtuturo talaga, ayoko ng ibang tutor." Based on that, I need to think of ways how am I going to help them? Yun ang aking function as the EdTech liaison officer of the school. I need to support the needs of our learners, of our parents there. At yun, na-develop ko siya. At yung mga magulang ay tuwang-tuwa dahil ang pakiramdam nila, ang lapit-lapit lang nila at hindi sila nahihirapan dahil ako mismo, I need to video myself instructing. Para kung kasama nila yung anak nila na nag-abroad or pumunta ng ibang bansa dahil merong business, ay magaguide pa rin nila habang pinapanood ako doon sa thumb drive na ibinigay ko. Sometimes it is in a DVD format, lalo kung meron akong interactive materials na inilalagay.
with all of these things na pinagagawa ko sa Lasal Green Hills, I think it's also a blessing dahil ako mismo, personal ko siyang na-experience. Kaya kapag tinanong ako, ang bilis kong sagutin na, ay, ito lang yung gagawin dyan. Radio base, kasi hindi naman natin maiwasan na audio ang gagamitin mo because there are times sa Lasal Green Hills na kinakailangan kong magturo gamit ang cellphone. Bakit? Meron po akong mga student at sinututuran kasi. So, dahil through phone ng aming instruction, natutunan ko na bago ako magturo, kinakailangan yung ginagamit niya na material at saka gamit ko ay iisa. And what is it? The book or the textbook or the manual. So anong nangyayari? Sinasagutan ko, nilalagay ko sa aking concept na kailangan parang magkatabi lang kami. So habang hawak ko yung phone, binabasa ko at ini-instruct ko at para ko siyang storytelling na ginagawa. All of these things sa aking pagdating sa DepEd, sabi ko kagad kay Yusek, ito ang nakikita kong isa sa magandang paraan na ititrain natin ang ating mga teachers. But there is one thing, sabi ko sa kanya, Yusek, hindi lahat may telepono, hindi lahat may internet, pero ang lahat ay pwedeng may radyo at pwedeng may telebisyon. Why not? Let's have teacher broadcasters. This idea is not just new. Yan ay binigay ko na noon pa at in-unearth lang namin yon. Ibig sabihin, in a way, quite ready, pero hindi kami ready in terms of sino ang mga magtuturo. Kaya ang sabi ko sa kanya, Yusek, ganito lang ang konsepto niyan. Kinakailangan yung teacher ay nagtuturo at kinakailangan yung script na gagamitin niya ay akma o bangga doon sa instruction na kahit nakapikit yan, when I mean nakapikit, ibig sabihin hindi nakakapanood ng television, ay naiintindihan ang lesson. So, ang pinakahuling development ng Digital Rise Program ay ang pagkakaroon natin ng tinatawag na DepEd TV channel wherein it will be aired anytime this August. Dahil hinahanda na po natin yung mga gamitang iyon. So, for the last stage of my presentation, I'll be sharing to you a video. Isang example po kung paano po ginagawa yung tinatawag natin na teacher broadcaster style. Kasi importante na alam natin kung paano ide-deploy yung ganitong klase ng pagkatuto. Marami kasi tayo napapanood na ang sinasabi, ay naku, puro online teaching ang DepEd. No. Meron tayong 4 na modalities ng teaching. The modular approach. After that, we have the radio-based, the TV, and then after that, yung pinakahuli, yung maliit na component ay yung online instruction. And this is the use of DepEd Commons and the learning management system, which is whitelisted. Ibig sabihin nung kahit wala kang load, ay pwede mong ma-access. So, with the last stage of my presentation, ito po yung sample ng episode doon po sa ating DepEd TV channel. So allow me again to share my screen. Yan. Okay. Ipi-play ko po muna. Magandang araw! Ako si Ginoong Mark. Narito ako para gabayan ka sa ating aralin. Naranasan mo na bang sumakay ng eroplano? Ano ang makikita kapag ikaw ay nasa himpapawid? Mapapansin mo mula sa itaas na ang ating bansa ay napaliligiran ng anyong tubig dahil tayo ay isang kapuluan. Kaya mo bang magbigay ng halimbawa ng anyong tubig? Magaling! Ang halimbawa ng anyong tubig ay dagat, ilog, sapa, lawa, at mga karagatan. Ang Pilipinas bilang isang bansa ay may sariling teritoryo. Kabilang dito ang kanyang mga hangganan o boundary. Sa ating aralin, tutukuyin natin ang iba't ibang anyong tubig at mga karatig bansa na nakapaligid sa Pilipinas. Tara na! Ating pasukin ang maaksyong mundo ng Araling Panlipunan!
panlipunan, pagliliwanag ang ating kamalayan. Ako'y Pilipino, pag-asa ng bayan ko. Ako'y Pilipino, tasno kahit kanino. Ako'y Pilipino, kaisa sa pagbabago. Ako'y Pilipino, nasa mundo. Tayo ay magbabalik-aral muna. Nais kong tukuyin mo ang tamang sagot mula sa aking mga tanong. Bibigyan kita ng 3 segundo. Unang bilang. Alin sa sumusunod ang ginagamit natin para matukoy at mahanap ang eksaktong lokasyon ng isang lugar? Ito ba ay globo, mapa, o kompas? Tama! Ang ating sagot ay mapa. Mapa ang ginagamit natin para matukoy at mahanap ang eksaktong lokasyon ng isang lugar. Pangalawang bilang. Ano ang tawag natin sa taong gumagawa ng mapa? Siya ba ay isang kartograpo, cartoonist, o animator? Tama! Siya ay isang kartograpo. Kartograpo ang tawag natin sa taong gumagawa ng isang mapa. Pangatlong bilang. Kaya mo bang tukuyin ang 4 na pangunahing direksyon? Gamitin natin ang compass rose. Sa hilaga, ang direksyon kapag ito ay nakaturo sa itaas. Timog naman ang direksyon kung ito ay nakaturo sa ibaba. Kanluran ang direksyon kung ito ay nakaturo sa gawing kaliwa. Silangan naman ang ating direksyon kapag ito ay nakaturo sa gawing kanan. Tandaan, ang ating 4 na pangunahing direksyon ay hilaga, timog, kanluran, at silangan. Ang galing! Ngayon ay lumipat tayo sa susunod na katanungan. Kaya mo bang tukuyin ang mga pangalawang direksyon? Ang mga pangalawang direksyon ay madali nating matutukoy gamit ang ating compass rose. Kapag ikaw ay tumukoy ng direksyon mula sa hilaga at sa kanluran, yan ang tinatawag nating hilagang kanluran. Kapag hinahanap naman natin ang direksyon mula sa hilaga at sa silangan, ang tawag sa direksyong ito ay hilagang silangan. Kapag tayo naman ay humahanap ng direksyon mula sa timog at kanluran, yan ang tinatawag nating timog kanluran. At kapag tayo ay naghahanap ng direksyon mula sa timog at silangan, yan ang tinatawag nating timog silangan. Kaya ating tandaan, ang mga pangalawang direksyon ay ang hilagang kanluran, hilagang silangan, timog kanluran, at timog silangan. Ating suriin ang mapa ng Timog Silangang Asya. Dito matatagpuan natin ang ating bansa. Ito ang bansang Pilipinas. Gamit ang kaalaman sa pangunahing direksyon, ating tukuyin ang mga anyong tubig na nakapaligid sa ating bansa. Sa gawing hilaga, matatagpuan natin ang Basi Channel. Ang Basi Channel ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Sa timog naman, matatagpuan ang Dagat Celebes. Ang Dagat Celebes ay ang anyong tubig na matatagpuan sa timog na bahagi ng ating bansa. Sa gawing silangan naman, matatagpuan ang Karagatang Pasipiko. Ito ang pinakamalaking karagatan sa buong mundo. Sa gawing kanluran naman, matatagpuan natin ang West Philippine Sea. Tandaan,
Ang bansang Pilipinas ay napaliligiran ng iba't ibang anyong tubig. Ito ay ang Pasig Channel sa Hilaga, Dagat Celebes sa Timog, Karagatang Pasipiko sa gawing silangan, at West Philippine Sea sa gawing kanluran. Balikan natin ang mapa ng Timog Silangang Asya. Dito matatagpuan ang iba't ibang karatig na bansa ng Pilipinas. Sa gawing hilaga, matatagpuan ang bansang Taiwan. Sa timog naman, matatagpuan ang bansang Indonesia at East Timor. Sa gawing silangan, matatagpuan natin ang kapuluan ng Micronesia. Sa kanluran, matatagpuan ang bansang Vietnam at Cambodia. Tandaan, sa pagtukoy natin ng pangunahing direksyon, matatagpuan natin ang bansang Taiwan sa hilaga, bansang Indonesia at East Timor sa timog, ang kapuluan ng Micronesia sa gawing silangan, at ang bansang Vietnam at Cambodia sa gawing kanluran. Gamit naman ang kaalaman sa mga pangalawang direksyon, matatagpuan natin ang bansang Japan sa hilagang silangan ng Pilipinas. Tandaan, ang bansang Japan ay matatagpuan sa gawing hilagang silangan ng ating bansa. Ang bansang Brunei, Malaysia at Singapore ay matatagpuan naman sa gawing timog kanluran ng ating bansa. Tandaan, ang bansang Brunei, Malaysia at Singapore ay matatagpuan sa timog kanluran na bahagi ng Pilipinas. At ang pinakahuli, matatagpuan natin ang bansang China sa gawing hilagang kanluran ng ating bansa. Ang lahat ng ito ay mga karatig bansa ng ating pinakamamahal na Pilipinas. Tandaan, sa pagtukoy ng ating mga karatig bansa, matutukoy natin ito sa pamamagitan ng kaalaman sa paggamit ng pangunahin at pangalawang direksyon. Dumako tayo ngayon sa pagsagot ng ating pagsasanay. Nais kong kumuha ka ng iyong lapis at papel at isulat dito ang mga sagot. Tukuyin ang lokasyong insular ng Pilipinas gamit ang mapa. Tandaan na ang lokasyong insular ay tumutukoy sa mga anyong tubig na nakapaligid sa ating bansa. Unang bilang, hilaga. Pangalawang bilang, timog. Pangatlong bilang, silangan. Ikaapat, kanluran. Tandaan, ang iyong isusulat ay ang mga anyong tubig na nakapaligid sa ating bansa dahil ating tinutukoy ang lokasyong insular ng Pilipinas. Lumipat tayo sa susunod na bahagi. Tukuyin ang lokasyong bisinal ng Pilipinas gamit ang mapa. Kapag tinukoy natin ang lokasyong bisinal, ito ay ang mga karatig bansa na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Ikalimang bilang, Timog Kanluran. Ika-anim, Hilagang Kanluran. Ikapito, Hilaga. Ikawalo, Hilagang Silangan. Ikasyam, Kanluran. Ikasampu, Timog. Tandaan, ang lokasyong bisinal ng Pilipinas ay tumutukoy sa mga karatig bansa nito. Isulat ang mga sagot. Mahusay! Ngayon ay tukuyin natin ang mga tamang kasagutan batay sa ating pagsasanay. Tukuyin ang lokasyong insular ng Pilipinas, gamitin ang mapa. Ang lokasyong insular ng Pilipinas ay tumutukoy sa mga anyong tubig na nakapaligid dito. Ano kaya ang anyong tubig na makikita sa hilagang bahagi ng ating bansa? Tama, yun ay ang Pasig Channel.
Sa gawing timog naman ng ating bansa, matatagpuan ang dagat Celebes. Sa gawing silangan naman, matatagpuan ang karagatang Pasipiko. At sa gawing kanluran, matatagpuan ang West Philippine Sea. Tandaan, Pasig Channel ang anyong tubig na matatagpuan sa hilaga ng bansa, dagat Celebes sa timog, karagatang Pasipiko sa gawing silangan, at West Philippine Sea sa gawing kanluran. Sana ay nakuha mo ang mga tamang kasagutang ito. Ngayon ay lumipat tayo sa susunod. Tukuyin ang lokasyong bisinal ng Pilipinas. Gamitin ang mapa. Ang lokasyong bisinal ng Pilipinas ay tumutukoy sa mga karatig bansa nito. Sa gawing timog kanluran, matatagpuan natin ang bansang Brunei, Malaysia at Singapore. Ito ay nasa gawing timog kanluran ng ating bansa. Sa hilagang kanluran naman, matatagpuan ang bansang China. Hilagang kanluran. Sa hilaga, matatagpuan ang bansang Taiwan. Sa gawing hilagang silangan naman, matatagpuan natin ang bansang Japan. Sa kanluran, matatagpuan natin ang mga bansang Vietnam at Cambodia. At sa gawing timog naman ng ating bansa, makikita ang bansang Indonesia at East Timor. Tandaan, pag tinukoy natin ang lokasyong bisinal ng Pilipinas, ito ay ang mga karatig bansa nito. Mahusay! Ngayon ay alam mo na ang ibig sabihin ng lokasyong insular at lokasyong bisinal ng Pilipinas. Bilang pagbubuod sa ating aralin, tandaan na ang lokasyon ng Pilipinas ay maaaring matukoy sa pamamagitan ng dalawang kaparaanan. Ang lokasyong insular ay tumutukoy sa lokasyon ng isang bansa ayon sa mga anyong tubig na nakapaligid dito. Ang lokasyong bisinal naman ay tumutukoy sa lokasyon ng isang bansa ayon sa mga karatig bansa nito. Mahalagang alam natin ang konsepto ng pangunahin at pangalawang direksyon upang matukoy ang eksaktong lokasyon gamit ang isang mapa. Bilang assignment o takda, nais kong sagutan mo ang mga pagsasanay na makikita sa pahina 5 at 7 ng iyong self-learning module. Gamitin ang kaalaman na natutunan ninyo dito sa ating aralin. Magkikita-kita tayo bukas para sa susunod na bahagi ng ating aralin. Kaya naman, tandaan, sa Araling Panlipunan, bida ang kabataan dahil kayo ang pag-asa ng bayan. Okay, yan po yung isang full show nung isang episode po sa ating DepEd TV channel. At gaya ng inyo nakita, this has now gone a long way mula sa simpleng konsepto ng open educational resources, sa pagbuo ng tinatawag natin na content management system, LMS, DepEd Commons, at ngayon ay pinasok na nga natin ang tinatawag na broadcasting dahil ito ang tawag ng pangangailangan, tawag ng pagkakataon para may patuloy natin ang edukasyon. Now, sa inyong nakita, mapapansin po ninyo na nabanggit doon, sagutan ang pagsasanay sa pahina 5 at pahina 7 because ito yung misconception ng lahat na, sir, ang modular learning ba at saka online learning magkakahiwalay? No. Magkakadugtong sila. Ang baseline ay yung ADM o yung ating self-learning module. Ito po ay i-release anytime soon. At lahat ng discussion doon mismo sa TV channel ay bangga doon mismo sa ating lesson. So ito po, familiar kayo doon sa mapa at ito rin po yung mga tanong. So ibig sabihin nun, habang nanonood yung bata, ay nasusundan rin nila yung lesson dahil parang kagaya sa isang libro. Di ba sa face-to-face instruction, yung teacher nagtuturo. Pagkatapos niya magturo, sasagutan sa isang exercises.
yung exercises na yun ay nakabangga dun mismo sa textbook. Bangga rin siya mismo dun sa mga worksheets or activities. At ganun din po sa DepEd TV channel. At kapag nagbanggit ng pahina, yun po ang kanilang kinakailangang sagutan. And ang kinagandahan nun, yung mismo kasama nilang guardian, mapamagulang man yan or any adult or young adult na kanilang kasama, ay natututo rin sa ating aralin. So we are hitting two birds at the same time sa pamamagitan ng TV broadcast. Mapapansin din ninyo yung scripting ay applicable for the radio broadcast. Bakit? Yun yung sinasabi natin na kahit nakapikit ay nasusundan. Paulit-ulit na nadidictate yung instruction at nasusundan din nila gamit ang kanilang mga printed materials o yung ating tinatawag na modular approach. So all of these things is the preparation that which was already done in the past, currently ongoing ang proseso na pag-develop, pag-enhance para po sa darating na pasukan ay maging handa ang ating kaguruan, ang ating pong mga mag-aaral. And this is the Digital Rise Program of the Republic of the Philippines. So I hope nakita po ninyo ang kanyang buong konsepto. Kung kayo po ay may katanungan, ay binubuksan ko na po ang floor para dito. Maraming salamat. Sir Lian, kindly facilitate. Thank you. Apo. Okay, thank you, Sir Mark, for being such an inspiration. It was a very informative discussion on Digital Rise program. Thank you, sir, for the knowledge you've shared. So at this juncture, everyone, teachers, we welcome you all na magtanong po kay Sir Mark. So you may pose your questions by writing it on the comment box, or you can say it orally. Thank you. Any question po? Sir, pwede po. Isa lang po. Yes, sir. Sir, tanong ko lang po, ano po yung mga possible, yung mga glitches aside from net connection sa part po ng mga learners, ano po? Kasi maganda po yung presentation ni Sir. Very interactive. The teachers, the listeners, and some others who are watching together with the listeners are also learning, sabi nga ni Sir. So maganda po yung presentation. So gusto kong malaman, habang ginagawa po ito, aside from internet connection, yung problem po natin, ito naman po talaga yung problema natin, ano po yung mga iba pang pwedeng mangyari na pwedeng makasagabal, makahinder po doon sa flow ng instruction since ito po ay online? Thank you po. Okay. So, gaya ng aking nabanggit, yung present ko kanina na video, it's for the TV broadcast. So ito po ay mapapanood po nila sa IBC 13 para po kasi dun sa mga learners na walang access with the use of the internet. So ito po yung gagamitin na modality. Maliban po doon, pwede nga po siyang mapakinggan into a radio-based instruction. Ang kanilang magiging balakid lamang dito ay halimbawa, nag-brown out. So pag nag-brown out, hindi nila mapapanood, hindi nila mapapakinggan. So magre-release po ang DepEd TV ng section every Sunday na yun po ay mga repetition o yung tinatawag natin na replay programs. Aside from that, ito rin po ay i-upload sa ating pong DepEd Commons dahil ito ay naka-whitelist, so pwede po nilang ma-download at mapanood doon yung instruction. Other than that, it will also be placed sa YouTube channel ng DepEd Philippines, DepEd Tayo. At yun po yung nakikita natin na pwedeng tumulay, pero yun nga gaya ng akin nabanggit, isa sa nakikita namin na magiging problem ay yung pag nag-fluctuate ang kuryente. Number 2, ang isa pa pong magiging reason na pwedeng maging balakid po doon ay yung tinatawag natin na attention span ng isang bata. Kasi, what if nanonood nga siya ng TV, pero hindi siya na-inform mabuti ng kanyang magulang na kinakailangan tumutok siya sa kanyang program at nilipat niya ng channel, pinuntahan niya yung cartoon program, hindi po natin talaga kayang kontrolin yon because it's really the management sa bahay kung paano tuturuan yung bata na kinakailangan as an
alternative ito sa pag-aaral, matrain din ang kanilang behavioral skills, may train din ang kanilang time management skills na after nilang manood, ano ang susunod na gagawin? Kailangan sagutan ang kanilang printed materials dahil yung mga guro naman ay maghihintay na ito ay kukolektahin ng para teachers para po kanila namang checkan at magbigay sila ng feedback. Next, yung pangatlo pong na nakikita kong balakid ay nasa part mismo ng teacher. Dahil kapag hindi aware ang teacher sa kanyang mismong function kung paano gagawin yung tinatawag na linking ng modular approach sa tinatawag nating TV broadcast at radio broadcast and also the online learning, doon po tayo magkakaroon ng mislinkage. Why mislinkage? Dahil pwedeng isipin ng guro na, ay napanood naman niya eh. Kung napanood niya, okay na, hindi na ako magbigay ng feedback. No, it's not like that. Kapag natanggap ngayon ang mga instructional tools, kinakailangan magbigay dito na ang teachers ng feedback. And also, they could create another avenue with it by having their own instructional video support materials, lalo kapag sila ay gumagamit ng LMS. Yun nga lang, ang balakid talaga doon ay paano kung yung learner ay walang equipment, mapa-radio, mapa-telebisyon, o mapa-device. Hindi natin maiiwasan na may ganong sitwasyon. Then, that's the task now of our barangay, our LGU to support. Pwede silang mag-alat ng tinatawag natin na trompa, yung malalaking speaker or boomer, na kapag ipinilay po doon ang radyo ay maririnig siya ng buong komunidad, and with that, makakasabay sila sa kanilang ginagawa na activity based on their printed worksheet. So yun po yung aking nakikitang pwedeng maging problema. But again, yun po ay masosolusyonan una kung magtutulungan ang buong community. Pangalawa, the teacher has proper training. And number 3, yung pinakahuli po, the parents or the guardians are giving guidance to their children under their care na magabayan at tandaan nila na hindi sila mag-a-act as a teacher but they will act as facilitator para po magabayan at matulungan ang mga bata. Kasi po, hindi natin maiiwasan, may mga magulang up to this time, ang kanilang hesitation o problema, naku baka ako magturo sa aking anak. Ang sagot ko, no. Actually, pareho kayong matututo, lalo kapag nanood. Sabi ko nga, sinisigurado namin na yung script mismo ay matututunan ng magulang para pag tinanong siya ng bata o ng kasama niyang nanonood na bata, kaya niyang masagot based on to what they are seeing. Sabi nga natin, learning these things is actually new to us. However, we will all learn from the process. So it's really a matter of putting ourselves in one direction, putting ourselves in one context, and riding in the same boat so that we could move forward. So yun po, maraming salamat Sir Cesar sa question at sana po ay nasagot po ang inyong katanungan. Thank you, sir. Very comprehensive po. Actually, nung pinapanood ko yung pinipresentahan, kasi ako po ay AP naman talaga. Pero po ngayon ay nagtuturo ako sa ESP. So nakita ko yung isang platform na kung saan yung bata kahit nasa bahay natututo po. May isang bagay lang po at ito naman po ay minention ko rin kay Ma'am Mitch. Ma'am Mitch, are you there, Ma'am Mitch? Hello, Ma'am Yes, sir. Yes, sir. Kailangan na lang talaga ngayon yung teacher ay well-equipped pagdating doon sa iba't ibang platform. Ano po? Kasi po hanggang po ngayon may mga kahit saang part ng Pilipinas, may mga teachers pa rin po na hindi alam gamitin si Google, hindi alam gamitin si ganito. Ano po? Sir, thank you very much po. Ang ganda po ng presentation po ninyo. Na-appreciate po ninyo. Thank you, sir. Actually, totoo yung sinabi ni Sir Cesar na marami pa talaga sa ating bansa ang yung mga teachers natin ay not that well equipped sa paggamit ng technology, lalo kapag online. At ako po, bilang educational technologist, ang aking lagi sinasabi, ang online tools ay madali nating matutunan kung i-align natin sa ating common practices. Ang common practices ay may social media account. So why not expose them to the utilization of this platform para ma-bridge yung pagtuturo? Kaya lagi ko pong binabanggit, kung saan komportable yung teacher, pwede niyang gamitin yon. However, kung ang kanyang mga
estudyante ay may edad na hindi bound sa paggamit ng social media, it's highly recommended not to use it dahil ang mangyayari, yung bata ay mandadaya ng kanyang age para ma-access, which we don't want to happen kasi nga meron tayong tinatawag na digital citizenship. So it's a matter of collaborating with the parents na pwede nilang i-access yun utilizing the account of the parent. Pwedeng nasa ganung usapan siya. Yun nga lang, in terms of monitoring, medyo magiging mahirap. Kaya ang aking laging recommendation, if we want to create our own FB page for our learners, it's just a matter of work. They could preview or watch the materials na inyong ginawa as an instructional video, an added support dun sa kanilang napapanood kung ito ay nasa TV channel or nandun po sa ating radio-based instruction. But again, the most important thing is the baseline, yung printed material. Kasi hindi natin gagawin na, actually this is also my recommendation. At ito ang common mistake ng lahat. Gumagawa ng instructional video. Ngayon, pag nanood sila, kinakailangan walang distortion. Ano yung distortion? Kinakailangan meron kayong tulay, meron kayong commonality. At ano yung commonality na yun? Yung hawak ng bata. Parang tayo, nung nagtuturo tayo sa klase, pag tayo ay nagtuturo and we want to give emphasis, ano ang tulay natin? Di ba yung book? Yung book natin na ginagamit at notebook na ginagamit nila aligned. Bakit? Pinapakopya natin eh. Yung mga exercises, yung questions pinagagawa natin. So when they review, look at the notebook, hangga sa libro. That's the connection. Eh di ba wala tayong face-to-face instruction? Common mistake na aking napapanood actually, yung teacher gumagawa ng instructional video. Pagkagawa niya ng instructional video, ang saya-saya niya, yeah, ang galing-galing, ang ganda-ganda ng video. If I will be the watcher, taga-nood ako, ang una ko kagad na tatanungin, saan ang aking connection? Nakakonect ba ako doon sa video ng teacher? Ang sagot hindi. Bakit? If the teacher is not using the actual worksheet in delivering it, yung bata at sasabihin niya, asan kaya yung sinasabi ng teacher ko? Nasaan kaya dito? Hindi niya makikita dahil disconnected. That is actually a great challenge to all of us. Why? Kasi ang nangyayari, ang concept lang ay basta makapagturo ako ng isang instructional video, okay na yon. The best way to create an instructional video is align it with a connected material to the learner. Ano ba ang kanilang hawak during that time? Kinakailangan na papanood nila para kapag ikaw ay nagtuturo, pwede mong banggitin ang pahina ganito, pahina ganyan, at yung guardian nila mismo o kasama, gaya ng magulang o young adult, masasabihan, anak, ito lang yan, no? Ito yung pahina 5. So there is a collaboration. At sila mismo ay magkakaroon ng confidence how to guide the child. Bakit? Napapanood nila, nakikita rin nila in actual. Mahirap kasi na napapanood lang. Pag napapanood lang, i-imagine yan. So mag-iisip sila ng tanong, mag-iisip sila ng number, at may takot yan, may hesitation. Ano yung takot? Ayaw nilang magkamali. Ayaw nilang magkamali at sabihin sila ng bata, ay hindi mo pala alam eh. Yan ang takot ng bawat magulang na isipin ng kanyang anak na hindi niya alam. Kaya bilang mga guro, when we create instructional videos, it should be aligned so that we boost the confidence of the one guiding them at home. So I hope sa aking ibinahagi regarding it ay makagawa tayo ng concept na ganun pala ang proper way how we could bridge them. Mawawala ang takot ng mga guardians o magulang dahil tayo mismo ay gumawa ng paraan to empower them also. So salamat po. If you have also other questions, feel free to chat or raise hand para po i-mention ko po ang inyong name at ma-address po ang inyong tanong. Salamat! Okay, thank you, sir, for a very clear answer. Okay, some more questions po. Hi, sir. Good morning. Hello po. Good morning. Ay, narinig niyo po ako na malinaw, sir? Yes, sir. Alright, first and foremost, maraming po salamat sa information na ibinahagi niyo po sa aming lahat. So earlier, while I was listening to your answer do sa question ni Sir Cesar, narinig ko po yung sinagot ninyo na magkakaroon ng replay ng mga videos just in case nagkaroon ng interaction in terms sa Meralco or connection nila sa television. So my question is,
yung channel 13 po ba yung sinasabi nyo kanina? Marami po tayong channel actually. Ang pinaka-baseline po is channel 13. We also have 3 channels sa ako na nagsabi. Sa Afford the Box po may 3 po tayong channel. Isang elementary, isang junior high, at isang senior high with house. Ayun po. Meron pong fixed schedule ng palabas? Halimbawa, Monday po ba siya i-air or what day in the week? Yes po. Actually, meron po siyang common airtime. Parang katayo po. Pag nalaman natin na 12 o'clock na, it's either Itbulaga or Showtime na. Ganun po ang kanyang concept. Constant po ang kanyang airtime. At pagkatapos po ng sinusunod po natin ang tinatawag na World Health Organization screen time para sure po tayo na into health reasons ay hindi po ganun matagal ang exposure ng bata in terms of sa TV or sa computer dahil nag-alat po tayo ng specific time. At kung inyo pong mapapansin, yung AP6 ko ay nag-run lang siya ng 15 minutes. So after 15 minutes, abangan ang susunod na subject. Ganun po siya. But it's also different concept kapag kinder kasi meron po tayong ibang time for them na kinakailangan it's really interactive, pati yung boses, hindi siya ganun ka-commanding. So part po yun ng training na ibibigay po natin sa mga teacher broadcaster. Alright, thank you very much, sir. Thank you rin po. Okay, thank you, sir. Sir Cons, thank you. Sir Mark, meron pong tanong rito. Yes, po. From Ma'am Salonga. I just don't know if you could answer this, sir. Kompleto po kaya ang modules ng lahat ng subject na ibibigay sa mga bata this year? Okay, that's actually a very good question. Ito ang aking sagot. Nandito na sila sa aking external hard drive. Ayan. I just need to click and press the word go in the DepEd Commons. Pero bakit hindi ko siya ma-press? Kinakailangan ko ng go signal ng ating partners sa curriculum and instruction. And once they said, Mark, dapat nakikita na yan ng ating mga teachers. Isang pindot ko lang yan at pwede nang ma-download ang lahat ng quality assured self-learning modules na pwedeng makita at ma-access ng ating mga teachers. But of course, we also have the customized materials. Ano yung customized materials? Yung nandun po sa DepEd Commons ay bangga sa tinatawag nating ipapalabas sa TV. Para kapag yun ang hinawakan ng bata, ito yung masusundan kasi wala tayong textbook. Ano ang replacement doon? Yung module. However, each division and each school has also their own example of lesson exemplars. Ito po yung fully customized naman or tailor-fit na pwede rin gamitin ng guro. It is for self-enhancement. It's an added supplementary tool. Bakit? Kasi yung module na gagamitin or self-learning module, pwede siyang matapos on air ng 1 to 2 days. Ano gagamitin ng bata sa natitirang 3 araw? That's your material as an added support. I hope na-explain ko po ng maayos dahil yung module na gawa po ng DepEd na nasa CO level na ilalagay po sa DepEd Commons, hindi siya ganun kahaba. Maiksi lang po talaga siya. Gaya nung nakita ninyo, isang lesson ko lang yun, 15 minutes lang siya. So ano ang gagawin nila ng the next day? Kaya yun po yung mga added materials na ginagawa po sa field para po pag nahawakan siya ng bata, yun ang added support. Maliban sa kanilang natanggap na printed material from a central level na panood nila sa DepEd TV channel, na download nila sa DepEd Commons, but of course, we also have the customized material, an added tool coming from the teachers. So anytime soon po, lalabas na po yun. So I hope nasagot ko po. Okay, thank you po, sir. We're so excited for that module po, sir. Okay, another question po, sir, from Sir Aldrin. Yung module po ba na ginawa sa ating region ay same lang din ba sa module na meron yung RO? I mean central? It's actually a good question. Nung simulang makita ko yung mga manuals, I immediately check kung ano ang nasa division. At nakita ko po na may magkapareho at may magkaiba. I'll begin with magkaiba. Ano yung magkaiba? Ito po yung mga division na
nag-create ng kanilang mga manuals custom fit for their locality. Kaya peculiar sa kanila yon. Doon sa central level naman, ito yung sa CO, nagbaba sila ng listahan na toka ng bawat region na grade level at subject. From that region, ibinaba nila sa division na kinakailangan ang kanilang mga master teachers at selected teachers who has the capability in creating this module ay gagawin. So ibig sabihin, may mga materials na nasa division na pang CO level. Bakit? Kasi ito yung mga tasks na ibinaba sa region, na binaba ng region sa division, at iaakyat sa region at ipapasa sa CO level dahil yun ang nationwide material. At gaya na nga ng akin nabanggit, meron ding ibang division level material na pang division lang. So I hope nasagot ko po. Okay po, sir. Thank you for that clear explanation po. Another question po from Ma'am Rodrigo Joyce po. She's watching via YouTube. Ano raw po yung ginamit na application sa paggawa ng video? Thank you po. Maniwala kayo sa hindi, doon po sa whiteboarding na ginamit ko namin kanina, yun po ay PowerPoint. Okay? So yung PowerPoint ay pwede tayo mag-convert nun into a video. So that's one. And then, ano yung special effects na nakalagay kanina, yung parang may chalk material? It's actually Filmora. Sa Filmora, pwede mong gawin yon and then i-blend mo yung nagawa mong video in YouTube. Next, ano pa yung susunod? The usual camera. Ito po. When you video yourself, make sure na ganito po ang format. Ito po lagi kong binabanggit. Ayan. I-demo ko po Marami sa atin na kapag nag-video, naka-portrait. Diba? Tapos, kunyari ito. Mag-video ako ngayon Hello. Currently, I am delivering a webinar session for Tagumpay National High School. Ayan. So, ngayon po, ako ay nagsasample po na naka-portrait. Ayan. Tignan niyo po di ba ang laki? Ayan. Pero kapag ito ay ginawa kong in TV version, pag sinabi nating TV version, nakakita ba kayo ng TV naka-portrait? Di ba walang TV naka-portrait? Ang TV natin ay naka-landscape, even our computers. So, ano ang mangyayari kapag yung video ninyo na naka-portrait ng inyong na-record ay ginawa ninyong landscape? Ibig sabihin, mapapanood kayo ng mga bata ng napakaliit. Akala natin ang laki-laki natin. Bakit? Wala namang TV portrait wala namang desktop computer na portrait. Lahat sila landscape. At aminin nyo, kapag nanonood kayo ng video gamit ang inyong smartphone, nanonood ba kayo ng naka-portrait? Di ba nanonood kayo ng naka-landscape? Kaya, para maganda ang quality ng inyong instructional video, dapat landscape position. Bakit landscape? Papakita ko po Mag-video ako ngayon ng naka-landscape. Hi! Ako ngayon ay nasa isang webinar session dahil ako po ay imbitado ni Ma'am Shen na isa po sa ating OER National Core Leader. Ayan. Look at the video. Pero kapag pinortrait ko, isang buo pa rin siya. So ibig sabihin nun na kahit na naging ganun ako, pag napunta ako sa isang big screen, buong-buo ang concept na nagtuturo ako, hindi ako mapuputol. Kaya kailangan alam ng ating mga teachers ang proper way in creating an instructional video. Make sure it's landscape, not portrait. So, yung po ang konsepto kung bakit ganun ang kanyang quality. Anong ginamit? Cellphone. Pangalawa, PowerPoint. Pangatlo, yung ating pong Filmora, libre po yun. So pag-download ninyo, ayan, pwede na ninyong lagyan ng special effects. But of course, it really takes time. It really the patience how to create it. And then, susunod po, kinakailangan may proper lighting, kakailangan may ilaw. Gaya nito. Ayan. May ilaw po kayong ginagamit. Ayan. May ilaw po. Bakit may ilaw? Pag wala po kayong ilaw, ang itim ninyo sa camera. Ayan. So, ayaw naman natin syempre pangit yung itsura natin sa camera. Gusto natin ay maayos-ayos, malinaw. Pero
kinakailangan pag gumamit tayo ng ilaw, syempre maglagay kayo ng kahit pulbo or makeup kasi ganito po yun. Pag hindi kayo naglagay ng anything, oily kayong lalabas sa camera, syempre ayaw naman natin na haggard ang itsura natin. Kinakailangan prim and proper, maayos din ang ating presentation. So use a light. And then after that, yung light, kailangan wag sa likod. Kasi magmumukha tayong multo. Kinakailangan nasa harap. Para pag binuksan, maganda ang rehistro. Hindi po sa likod. Kasi pag nasa likod, lalo na kumibilog dyan, yung ring light, di ba? Ayan, magmumukha kang angel. Ayan, magmumukha kang saint dahil nasa likod siya at iba ang kanyang reflection. Mas lalo kang iitim dahil against. Magmumukhang anino ka ngayon. So, kinakailangan nasa harap siya. So, I hope doon po sa aking ibinahagi, yun po ang common equipment at common thing din na pwedeng gamitin. Next, meron po tayong tinatawag na KineMaster. Yun po ay isang application tool sa ating pong, pwede po siya ma-download ng libre gamit ang inyong phone. Ito po ay nagagamit sa pamamagitan ng paglalagay ng green screen. Kung wala kayong green screen, kartulin ng green, gupit-gupitin, ilagay sa likod para pwede kayong maglagay ng special effects. Tandaan, pag gusto niyo yung mga effect na ganyan, yung parang nagpa-pop up, nasa KineMaster at Filmora lang po yun. So, pag nagde-demo ka, kinakailangan, i-situate mo yung sarili mo dun sa tinatawag nating 9 frame. Pag nakita niyo po yung inyong phone, meron po yung parang box-box. I-situate ninyo yung ulo ninyo doon po sa pinakagitnang box. And then, yung katawan. Ayan. Para pag nag-demo ka, pwede kang maglagay ng special effects. Kasi kapag hindi mo sinunod yung framing ng kahon, basta ka lang nag-video, hindi magiging maganda yung quality. Kinakailangan nandun ka sa gitna mismo ng frame. And also, kung gusto mo maglagay ng movement, maglagay ka ng masking tape doon sa iyong paanan. Yung sa tatapakan ninyo na X. Para kung gusto mong gumalaw, halimbawa, nagtuturo ka at gusto mong magkaroon ng movement, makikita mo yung tatapakan mo para mag-explain. So, lagyan mo lang siya ng marking. So, para kang sumasayaw. So, ganun po yung mga format na pwede natin gawin para mas magpaganda natin yung ating instruction kasi pangit naman na lagi ka lang nakatayo. And also, when you deliver it, dapat yung ating boses may dating. Yung convincing, may power, may vigor. Kasi pag ang ating explanation ay malamya, yung terminology nga na gusto natin maging professional ang kanyang approach, so iiwasan natin yung sound effects. Yun po ay aking perception na kung gusto ninyong very professional ang kanyang approach, huwag niyong lalagyan ng special effects. Kinakailangan boses ninyo mismo ang special effects. Bakit? Very disturbing yung pagkatapos mo magsalita, yay! Yung may ganun ka nang naririnig, hayaan mo na yung audience ang magsabi nun. Kung ikaw, pagkatapos mo i-deliver, just be calm. Kasi parang kagaya sa ating sa loob ng klase, di ba? Pag nagtuturo tayo, gusto natin very quiet, mellow. So ganun din dapat ang approach when we create the video. Marami ako nakikita ng mga instructional video na may special effects ng sound na may pumapalakpak. Actually, it's distracting. Bakit? Nanonood ako. Ang konsepto lang naman na kailangan ko matutunan ay yung tinuturo. Okay, marinig ko yung yay! Tapos paulit-ulit mo siyang maririnig, parang, why not gamitan ng simple gestures or simple pop-up like, binibigyan kita ng star. Dahil tama yung sagot mo. So it could be that way. At pag pinakita, it's a common cue. Halimbawa, pag nanonood tayo ng batibot, o balik natin noon na hindi naman natin naririnig, di ba yung mga ganong type na may ingay. So it's encouraging na kapag ang teacher ay nagturo, it's really turo talaga. Pag gusto natin lagyan ng special effects, it's more on the pop-up. At pwedeng gawin yun doon sa common material na aking ibinigay. We could use Filmora and also KineMaster. Libre naman po yung dalawang tool na yun. So I hope nasagot ko po. Salamat. Hi, sir. I have another question, sir. So thank you for answering the last question. Related naman po sa pag-take ng video. So, what if, kunyari, as of the moment, ang isang particular teacher ay wala pang capability makabili ng sarili niyang mic
or hindi man earphone, at least yung mic para ma-record yung kanyang voice ng malinaw. Are there any applications na pwede pong gamitin para po ma-reduce ang mga echo sa paligid, especially if you are in a closed room? That's actually a very good question. The answer to that is a headset. Ayan. Ang headset na merong microphone kasi po meron po itong noise reduction. Try to observe news reporters. Napansin niyo po ba na ang news reporter ay may headset? Bakit may headset? Binabawasan ang ingay na nasa labas. So, once you have it, you could have the noise reduction. It's a very powerful tool. Also, yung kanyang mic din ay nagagamit kasi syempre kung wala tayong lapel, the power of the voice could also be utilized doon po sa ginagamit po natin na headset. Yung po ay malaki po ang maitutulong. Right, sir. Thank you. You're welcome. Okay. Thank you, sir, for that very informative answer. Another question po from Sir Aldrin. Relative to DepEd Commons, undeniably that we have limited resources in some of the grade levels and learning areas. How teachers can participate in the development of teaching learning materials that can be uploaded in DepEd Commons? What specific content of materials do a teacher need to prepare if in case he or she wants to take part in the development of materials for teachers and students' use? Okay. Currently, nakikita po natin talagang limited siya dahil gaya na aking nabanggit, hindi pa napipindot yung mismong word na go to upload it. But we have numerous materials already which is nakaabang na po. But if teachers would like to contribute, ito lang po ang kinakailangan gawin. Number one, make sure that the material is originally done. Walang lifting na ginawa. Or kung meron man pong lifting, ito ay napayagan, naka-cite ng maayos. And then after that, including the images, dapat wala siyang copyright issues. Once everything is polished at okay, ito po ay pwedeng isubmit po sa amin sa OER at deped.gov.ph and it will run into a quality assurance process. The best way actually is to have a worksheet material, an exercise material that could supplement different exercises for a certain topic. Kasi yun po ang pinaka-safest way. Now, once we have that one, we make it a point that these materials are converted into an interactive way. Meaning, ginagawa namin siya into an app format para pag na-download ng bata, it can also be accessed interactively whether it is online or offline. So, ayun po. I hope nasagot po ang tanong. Thank you po, sir. Sir, do we still have time po para po sa mga tanong? I think meron pa naman po. Sir, another tanong po from Sir Libres po. Good morning po, Sir Mark. Tanong ko lang po. For online classes po kasi parang our allotment po is good for 2 hours po. Paano po kaya yun, sir? Sabi niyo po kanina yung DepEd channel po, for instance, yung isang episode ay parang 15 minutes lang po. Do we really have to follow 2 hours online teaching po, for instance? Okay. When we talk about screen time, doon po sa ating DepEd TV channel, yung po talaga ay sumusunod sa meron pong 1 hour, meron pong 2 hours. For example, if it is kinder, yan po ay may 1 hour time slot. Sa kanyang 1 hour time slot, yung po ay nadidiscuss ang kanyang yung tinatawag natin na align sa MELC skills. Same thing also with other subjects. At ang run ng program ay may 15 minutes, may 20 minutes, may 30 minutes at merong 1 hour. Like for example, for senior high school, may 1 oras talagang klase. But they will be cut. Pag sinabi natin they will be cut, for example, araling panlipunan for Monday, Tuesday, and Wednesday, but for Thursday, Friday, and Saturday, it will be the alternative subject for it. Pag sinabi natin alternative, yung kanyang kabangga for that week. AP, Monday to Wednesday, Filipino, Thursday to Saturday, kasi hanggang Saturday po ang DepEd TV channel. After that, kung math ang Monday to Wednesday, science naman ang Thursday to Saturday. Ganun po siya in 3 hours. Not 3 hours, in 3-day format.
At yun po ay sinusunod yung ating screen time. So habang tumatagal, habang nag-iiba ang kanyang grade level, humahaba rin ang kanyang screen time. And after that, doon na po sila pwedeng tumutok to their modular print materials. Now, what is the online learning there? Yung online learning ay focus na ngayon dun sa kanilang individual teacher. Pwedeng after manood, si teacher ay magsaschedule ng kanyang sariling online synchronous class, online asynchronous class regarding it to have a support. So ito ay nasa ayos po ng pag-schedule ng inyo pong school para makita kung kailan i-entrada or ipapasok. Kinakailangan po na kapag tayo po ay gumawa ng online schedule, we need also to coordinate with other teachers. Bakit po? Kasi mahirap na magkaroon ng conflict in schedule. Ang pagkakaroon po ng online learning is not actually all the time. It could be delivered 3 times a week or 2 times a week. Paano po yun? Yung isa ay online synchronous na yung teacher ay pwede niyang makita yung estudyante niya. But we need to make sure that that session is recorded. Why? Expect na hindi 100% ang attendance para pwede niyo siyang i-save sa inyong gagamitin na learning management system, yung napili ninyong platform, at doon po ay mapapanood ng mga batang absent during that time or hindi present habang kinoconduct yung online synchronous class at makakahabol pa rin po sila. So it's a matter of rescheduling or scheduling it properly para po maibangga doon sa kanilang napapanood, sa kanilang napakinggan, at sa inyong i-conduct na online session. But again, we will release anytime soon the schedule ng DepEd TV channel kasi pag hindi na-release yung schedule ng DepEd TV channel, yung teacher din mangangapa, ay, yung schedule na i-online synchronous ko, schedule din sa TV. So saan manonood ng bata? Sa akin ba o sa TV? So kinakailangan, alam din ng teacher kung kailan ang airing ng mismong show para po siya rin po ay maka-adjust sa kanyang i-deliver na online synchronous classes. Ayan po. Salamat. Okay, thank you po, Sir Mark. Some more questions? Sir, follow up lang, sir, kung pwede Yes, po. Sir Cesar. Sir Falcolan. Sir Mark Anthony, ito pong channel, IBC 13 po ba, sir, yung gagamitin po ng DIP? Sir Cesar, marami po tayong channel na gagamitin, but the baseline is IBC 13 and PTV4. Ngayon po, ito po ay maibabato. Isa pong channel natin ay solar channel. So other than that po, yung gaya ng aking nabanggit, yung Afford the Box na meron pong 3 channels. Okay. Kasi po sir, yung IBC, yung reach po niya, yung coverage niya, very limited. Pagka sa free TV, usually yung IBC hindi po nakukuha. But since ito ay government initiative with the Department of Education, ito po ay dapat ay Philippine-wide yung coverage po niya, sir. Tama po? Yes po. Thank you, sir. Ali, sir, ang ating po, yung IBC 13 po, it's under the PCOO. Ito po ay under the care of Secretary Martin Andanar. Tayo po ay may tinatawag na technical working group na nagko-collaborate with them. At gaya po ng aking nabanggit, yung reach kasi ng IBC 13 ay nandito lang usually sa Mega Manila at nearby provinces. Pero paglagpas po ng Mega Manila at nearby regions, humihina ang kanyang frequency. At yun po ang dahilan kung bakit ni-request po ng DepEd sa mga regional directors to collaborate with a regional partner, a regional cable channel para dun po siya maitatawid din. So ganun po ang kanyang format. So we are not stand alone with one cable channel. We are also open with other channels. At yun po, luckily, GMA7, which has I think the second one in the country, who has a major reach dahil sa kanyang transmitters, ay pumayag po na magbigay po ng 3 channels sa kanyang Afford the Box. I don't know with ABS-CBN because currently, di ba, meron po silang issue regarding sa kanilang franchise. I don't have any idea regarding it, but I have heard that there are talks if
it is possible to utilize the frequency channels to deploy the DepEd TV channel since mas malaki ang kanilang nationwide coverage. But I don't have a definite answer yet kung yung po rin ba ay magagamit dahil we need to consider the franchise issue. Kaya ang masusure ko po ay we have for IBS 13, PTB4, Solar Channel, and with GMA's for the box. Thank you, Ay, sir. Signal Channel din pala, sir. Kasali po ang Signal Channel. Opo, thank you, sir. Thank you po. You're welcome. Okay, thank you po, sir. Sir Falcolan, thank you. So I think we will be entertaining last 3 questions. If there are pa po, tanong pa po, last 3 na lang po. Thank Sir you. Giray. Sir Alan. So may tanong lang po ako, Sir Mark. Yes po. Regarding po sa ano yan, sa mga magmo-modular, may matatanggap po bang hard copy per school na module galing po sa central para po kami ay makapag-result kasi nagpo-procure na po kami ng mga bond paper ngayon. Yan ang hindi ako sure kasi may budget kasi for printing. Ang alam ko lang ay magre-release ang central office via the DepEd Commons ng ready-to-print materials na yun po ang pwedeng matanggap ng mga bata. At regarding naman po doon sa amount, I'm not sure po regarding it. Pero sa pagkakarinig ko po sa latest interview kay Yusek Ann Sevilla, ay meron pong fund for it for printing na parang ibababa ata from CO to the regional office and then regional office down to the division level, and also asking the help of the local government units para po sa pagpiprint kasi syempre hindi ganun for me ang pagkakaintindi ko po hindi ganun kalaki dahil meron pa tayong other worksheets. Yung po ay yung custom fit na gawa naman po ng school at ng division for the learners. Kasi di ba meron gaya ng act na mag-get, we have the national level and we also have the division level ng mga worksheets na paggawa. I think it could be used do sa MOOE ng school. Pwede rin gamitin yung ibababa ng CO na budget. At yun nga po yung galing po sa stakeholders and partners at ganoon na rin po sa LGU. Thank you. Thank you po. Thank you po, sir. Thank you po. Okay, thank you, sir. Sir Alan, thank you. Okay, last 2 questions po tayo ngayon. Okay. Sir, na-mention niyo po kanina parang 3 times a week po ang ODL. How true po ito? 3 times a week na akin napakita ay hindi online distance learning. Ang aking pong pinakita ay yung tinatawag natin na TV broadcasting at radio broadcast. So each subject has 3 days airing at yung po ay naka-plot out in a schedule. So wag po tayo malilito na yung online distance learning ay kapareho din ng TV broadcast. Magka-align lang sila dahil yung mga ipapalabas sa TV ay mapapanood po pag na-download sa DepEd Commons, pag na-download po sa YouTube, mapapanood din po kasi doon. So again po, yung ating screen time na allotment ay 2 hours lang po talaga, but it is for the use of an equipment like a desktop computer for the online learning. It's a different story when we talk about the TV broadcasting. Ayun po. Okay, thank you po, sir. I hope that is clear na po. So one last question. Sir, lahat po ba ng subjects ay i-offer ngayong pasukan? Ang sagot ko ay yes, lahat ng subjects ay nakita ko. But if we talk about senior high school, ang sure lang ako ay yung applied subjects at core subjects. Dahil nagkaroon po tayo recently ng audition regarding it. We are looking for 15 teachers who's handling that. At doon po ako sure. Pero yung ICT TVL track na may sariling personalization like yung bread and pastry, yung hairdressing, doon po ako wala pang maibibigay na sagot kasi hindi ko po siya nakita sa first quarter calendar ng TV channel. Siguro i-offer siya siguro second quarter or the succeeding. Pero ito pong first quarter, hindi ko po nakita kasi doon yung ating schedule regarding it. But for other subjects, yes, all ay nandoon. Yun po. Yung junior high school all,
ang sure po ako na lahat ay from kinder to grade 10, but for grades 11 and grade 12, core subjects and applied subjects lang ang aking nakita. Ayun po. Sir, just to add, sir, based on your answer, sir, is it possible po na may discretion po yung mga division offices to offer the subjects, for example, ngayong pasukan, English, Math, Science, Filipino lang po, hindi po lahat? Regarding sa senior high po ba ito? Sir, sa junior high. Sa May junior discretion po ba yung mga DO ay yung mga division offices na, for example, ang i-offer lang ngayong pasukan ngayong first quarter, English, Math, Science, Filipino lang po? Kinakailangan ay align pa rin siya sa ating MEL kasi kinakailangan yun po ay matakal. So kung i-offer siya ng first quarter, be it, kung hindi, dapat ma-offer naman siya ng second quarter. So again po, yun po ay nakalatag naman sa scheduling kasi hindi ko masagot kung ito ay option ng division kasi kunyari option siya ng division pero in a national scale na palabas siya. So magkakaroon siya ng effect. So kinakailangan ay align po siya. So kung ano po yung nasa national level na i-present, magandang yun din po ang sundin para po pagdating po sa respective division at yung mga batang nanonood o yung mag-access, they are also aligned with with a commonality. Pero pwede po yun. Sir Lian. Okay. Was the question being answered already? Thank you, sir. Okay, at this juncture, tapos na po tayo sa ating question and answer portion. Allow me to read the citation of the Certificate of Appreciation to our resources speaker. Yes, ma'am. Okay. Certificate will be sent by Ma'am Mitch through email po. Thank you po, Sir Mark. Okay, Republic of the Philippines, Department of Education, Region 4A Calabarzon, Division of Rizal, District of Rodriguez to Tagumpay National High School, Rodriguez Rizal. Certificate of Appreciation is hereby awarded to Dr. Mark Anthony CC in grateful acknowledgement of his distinguished and valuable service rendered as resource speaker during the conduct of In-Service Education for Teachers or NSET 2020 with the theme Keeping the Passion Amidst Disruption, Changing Pedagogy, Changing Technology in a Changing World. Given this 20th day of July 2020 at Tagumpay High School, Rodriguez Rizal. Signed, Susana J. Sacatrapos, Principal 2. Okay, thank you po, sir. Thank you, Ma'am Mitch. So at this point in time, ladies and gentlemen, let us hear the closing remarks of our officer in charge, Sir Celedonio B. Borrecano Jr. Sir June, pan-mute po. Okay, so in lieu of Sir June, may we call on Ma'am Rowena P. Bautista. Okay, good morning, Sir Lian, and good morning, everyone. So in behalf of our principal, Ma'am Susana J. Sacatrapos, I would like to take this privilege to express our heartfelt thanks to you, Dr. Mark Anthony C., for giving us the opportunity to learn more on digital rise. We really appreciate the time you gave, besides your hectic schedule, Doc Mark. Through the initiative, of course, of our ICT coordinator, Ma'am Michelle Medina, who invited set of high-caliber resource speakers in our in-service training. I am sure that it's not only me who was very much encouraged, but all our participants today.
What you have input to us this morning is very interesting and awakened us to embrace more the opportunity that will help us to capacitate and upskill our competence in digital education, which I think plays a major role in adapting to this new normal education during this pandemic time. We admire you, sir, and you serve as an inspiration for being the prime mover of digital rise in DepEd Philippines. Indeed, we are excited to see your vision in digital education materialize and hoping that every teacher could be trained and enhance his or her ICT skill more. So again, more power to all of us. Thank you, Sir Mark. Okay, thank you, Ma'am Weng. Indeed, it's a great day for all of us, full of information and inspiration. Thank you, Sir Mark, for your precious time. And the Tagumpay National High School is so blessed for this rare opportunity. And to everyone, thank you for joining with us. Okay, may I request all teacher participants po to accomplish the Katami evaluation, which will be given by Ma'am Nerissa G. Poldo, so you could receive your certificate of participation. Ma'am Neri. Good morning po. I already comment down po the Katami link. It will also be available later in our TNHS update. Thank you. Okay, thank you po, Ma'am Poldo. Okay, so I guess that ends our fourth session of our in-service training. To our resource speaker, Doc Mark, salamat po. Sa University of the Philippines, thank you po for letting us use your Zoom account. And to everyone, to all teachers po na nag-participate via Zoom at saka po sa YouTube, thank you very much. Thank you and have a good day to all. Thank you po, Sir Mark. Thank you, Sir Mark. Thank you po. Thank you Bye-bye. so much po. Thank you. Thank you po, Sir Mark.